mga giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo ng ating Most Essential Learning Competency na ipapaliwanag na ang pagiging tapat sa salita at gawa ay pagpapatunay ng pagkakaroon ng commitment sa katotohanan at ng mabuti matatag na konsensya. May layunin itong maibigay sa kapwa ang nararapat para sa kanya. Gabay ang diwa ng pagmamahal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin ngayong araw. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo dumako sa ating aralin ay magbalik tanaw muna tayo sa ating nakaraang leksyon. Naaalala pa ba ninyo? Ating natalakay ang tungkol sa mga umiiral na paglabag sa katapatan ng mga kabataan. Isa-isahin natin ang mga paglabag na ito. Ang una, ito ay ang pagsisinungaling upang pangalagaan o tulungan ang ibang tao o ang tinatawag nating pro-social lying. Ang ikalawa, ito ay ang pagsisinungaling upang isalba ang sarili upang maiwasang mapahiya, masisi o maparusahan. Self-enhancement lying. Ikatlo, ito ay ang pagsisinungaling upang protektahan ang sarili kahit pa makapinsala ng ibang tao o ang tinatawag nating selfish lying. At ang panghuli, ito ay ang pagsisinungaling upang sadyang makasakit ng kapwa o ang tinatawag natin sa wikang Ingles na anti-social lying. Para sa araw na ito, ating pag-aaralan naman ang kahalagahan ng pagiging tapat sa salita at gawa bilang pagpapatunay ng commitment sa katotohanan at ng mabuti, matatag na konsensya. Ang katapatan sa salita at sa gawa ang matibay na sandata upang magkaroon ng mabuting konsensya at mapanindigan ang katotohanan sa lahat ng oras at pagkakataon. Napakahalaga na hindi dapat na iwawaglit ang pagsasakatuparan nito sa buhay ng individual, sapagkat malaki ang mabuting kapakinabangan nito hindi lamang sa ating sarili,
kundi maging sa iba. Ang katapatan ay pagpapatunay ng pagkakaroon ng commitment sa katotohanan at ng mabuti matatag na konsensya. Ito ay naipapakita sa pamamagitan ng pagbibigay kung ano ang nararapat para sa isang individual na ginagabayan ng diwa ng pagmamahal. Kung ang isang tao ay mapagmahal sa katotohanan at ng mabuti matatag na konsensya, pinahahalagahan niya ang kasagroduhan ng kanyang sariling pananalita at gawa. Makapaninindigan ang taong matapat nang walang pag-aalinlangang mararamdaman sa kanyang puso. Sa kabilang banda, dumarating sa pagkakataon ang tao ay nalalagay sa paglalaban ng kanyang mga naiisip, nasasabi at naisasakilos. Alam ng isipan na mali ang isang bagay o gawain, ngunit nasasabi at nagagawa pa rin ito. Ganon din alam ng isipan ang tamang gawin, subalit hindi ito ang nagagawa o nasasabi. Mali ang magsinungaling, manloko, mandaya at korupsyon. Pero nangingibabaw ang pagiging makasarili kaya naiwawaglit ang pagsasabuhay ng katapatan. Ang pagsisinungaling at iba pang paglabag sa katapatan sa edad na 6 na taon ay kailangang bigyan ng tuon. Sa edad na ito, ang isang bata ay marunong nang kumilala ng kasinungalingan at katotohanan. Sa edad naman na 7, napaninindigan na ng isang bata ang pagsisinungaling. Ang mga bata sa edad na ito ay nakakikilala na ng pagkakaiba ng kanilang mga iniisip at kung paano paglalaruan ang kilos ng ibang tao para sa kanyang sariling kapakanan. Halimbawa, ang isang 7 taong gulang na bata na nakasira ng kanyang laruan at nanaig ang takot na mapagalitan ng kanyang mga magulang dahil sa kanyang kapabayaan, ay mas pipiliing isisi ang pagkasira nito sa kanyang kalaro upang hindi mapagalitan. Ang ganitong maagang yugto ng mga bata ang pinakakritikal dahil kapag ito ay napabayaan, magtutulak ito upang makasanayan na ang pagsisinungaling at maging bahagi na ito ng kanyang pang-araw-araw na buhay. Kung kaya minsan, mahirap nang matukoy kung ang isang bata ay nagsasabi ng totoo o nagsisinungaling. Sabi nga nila, marahil hasang-hasana. Kaya dapat maunawaan ng bawat isa gaano ba kahalaga ang mamuhay para sa katotohanan at katapatan. Sa ganitong paraan, mas magiging madaling ipaunawa sa mga bata na mayroong kabuluhan ng pakikipaglaban para sa katotohanan upang mapanindigan ang katapatan niya sa kanyang salita at higit sa lahat sa kanyang gawa. Bakit nga ba kailangang magsabi ng totoo? Narito ang 7 pinakamahalagang dahilan sa pagsasabi ng totoo, kung bakit kailangang maging tapat sa salita at sa gawa at para mapatunayan ang pagkakaroon ng commitment sa katotohanan at ng mabuti matatag na konsensya. Ang una, ang pagsasabi ng totoo ang natatanging paraan upang malaman ng lahat ang tunay na pangyayari. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang hindi pagkakaintindihan, kalituhan at hindi pagkakasundo. Karapatan ng bawat isa na malaman ang katotohanan sa bawat pangyayari o sitwasyon. Kung pawang katotohanan ang mamumutawi sa bibig ng bawat isa ay magkakaroon ng kapayapaan, pagkakasundo at magandang relasyon sa kapwa. Ikalawa, ang pagsasabi ng totoo ang magsisilbing proteksyon para sa mga inosenteng tao upang hindi masisi o maparusahan. Nangyayari ito sa pagkakataong ginagamit ang ibang tao upang mailigtas ang sarili sa kaparusahan. Kung may nagawang kamalian,
Dapat itong harapin at hindi na kailangang mandamay pa ng ibang taong walang kasalanan. Sa pagsasabi ng katotohanan ay magpapalaya ito sa isang tao sa mga maling bintang laban sa kanya. Ang isang pagkakamali ay hindi na maitatama pa ng isa pang pagkakamali. Dapat maging responsable sa pananalita at sa pagkilos. Ikatlo, ang pagsasabi ng totoo ang magtutulak sa tao upang matuto ng mga aral sa mga pangyayari. Sabi nga nila, minsan masakit talaga na malaman ang katotohanan. Ngunit mas magiging masakit kung ito ay pagtatakpan ng kasinungalingan. Sa bawat pangyayari ay may matututunan. Ngunit wala nang hihigit pa sa pagkatuto sa paraang nakabatay sa katotohanan. Alam mong wala kang naaapakang tao at malinis ang iyong konsensya. Sa pagsasabi ng totoo ay malilinang ang birtud ng katapatan na siya namang sandigan ng pakikipagkapwa. Ikaapat, mas magtitiwala sa iyo ang iyong kapwa. Ang tiwala ay inaani mula sa patuloy na pagpapakita ng magandang halimbawa ng katapatan sa kapwa. Hindi ito hinihingi dahil hindi naman ito basta-basta ibinibigay sa hindi karapat-dapat. Ito ay itinatanim at inaani sa tamang panahon. Isang pagkakataon lamang na masira ang tiwala ng iyong kapwa, ito ay napakahirap ng mabawi o mabura. Ang isang saglit na pagsisinungaling, panloloko at pagnanakaw ay kapalit ng habang buhay na pagkasira ng iyong pagkatao sa harap ng iyong kapwa. Kaya marapat lamang na panatilihin ang pagiging matapat sa salita at sa gawa upang magkaroon ng ugnayang may pagkakaunawaan at mapanatili ang tiwala sa isa't isa. Ikalima, hindi mo kinakailangang lumikha pa ng maraming kasinungalingan para lamang mapanindigan ang iyong nilikhang kwento. Sa mahabang panahon, gagawin mo ito para lamang mapagdugtong-dugtong ang mga kasinungaling iyong kinatha. Ito ay hindi magandang palatandaan ng pagiging mabuting tao. Kaya marapat na maituwid ang anumang kasinungalingang nilikha. Dahil sa pagsasabi lamang ng totoo, makakaramdam ng kapanatagan ng kalooban at isipan. Ang ika-anim, inaani mo ang reputasyon bilang isang taong yumayakap sa katotohanan. Isang birtud na pinahahalagahan ng maraming tao. Ito ang birtud na nakabatay sa katarungan, na magsisilbing sandigan sa pagkakaroon ng mabuti at malusog na pakikipagkapwa. Isang malaking hamon para sa lahat kung paano magpapanatili ang pagyakap sa katotohanan. Sa kabila ng mga hamon sa buhay ay mahalaga pa rin maisabuhay ang pagiging matapat sa salita at maging sa gawa. Ang pagsasabi ng katotohanan ay magbibigay sa isang tao ng magandang reputasyon at dignidad, higit pa sa kayamanan o mga material na bagay. Ang panghuli at ikapito, ito ay ang pagsasabi ng totoo lamang ang magtutulak sa iyo upang makaramdam ng seguridad at kapayapaan ng kalooban. Ang pagsisinungaling ay nagdudulot ng bigat ng kalooban, isang dikta ng konsensya na patuloy na babagabag sa iyong kalooban. Ito ang magiging dahilan upang hindi ka magkaroon ng katahimikan. Napakahalaga ang pagsasabi ng katotohanan sapagkat ito lamang ang magpapalaya sa iyo. Ang isang taong may pagpapahalaga sa katotohanan ay makararanas ng tunay na kapayapaan at kapanatagan ng kalooban. Isang halimbawa nito ay ang payapang pagtulog tuwing gabi nang walang anumang iniisip dahil malinis ang iyong konsensya at pumapanig ka sa katotohanan.
Nawa ay nauunawaan ang halaga ng pamumuhay na nakabatay sa katotohanan. Sa kabilang banda, may mga pangyayari na nagbubunsod sa tao upang itago ang katotohanan. Ito ay bunga ng seryosong dahilan o obligasyon na kapag nilabag ay mas lalong magdudulot ng pinsala, hindi lamang para sa sarili kundi maging sa ibang tao. Ang pagtatago ng totoo ay hindi maituturing na kasinungalingan. May 4 na pamamaraan ayon kay Vitaliano Gorospe ng pagtatago ng katotohanan. Ang una, ito ay ang pananahimik o silence. Ito ay nangangahulugang pagtanggi sa pagsagot sa anumang tanong na maaring magtulak na ilabas ang katotohanan. Sa kabila ng pamimilit ng ilang tao na ang nais ay makialam sa buhay ng iba, ngunit wala namang karapatan sa katotohanan, ay mas pinipiling manahimik na lamang. Ngunit sa mga taong hindi gaanong malawak ang pag-iisip, sasabihin lamang nila ang kahulugan ng pananahimik ay pag-amin sa katotohanan. Ang ikalawa, ito ay ang pag-iwas o evasion. Ito ay nangangahulugan ng pagliligaw sa sinumang humihingi ng impormasyon sa pamamagitan ng hindi pagsagot sa kanilang mga tanong. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pag-iiba ng usapan, pagbibigay ng ibang tanong, pagtrato sa tanong ng kausap bilang isang biro o kung minsan naman ay pagpapakita na siya ay nasasaktan. Ang pag-iwas ay nangangailangan ng bilis at talas ng pag-iisip. Ang ikatlo, pagbibigay ng salitang may dalawang ibig sabihin o kahulugan, o ang tinatawag nating equivocation. Ito ay pagsasabi ng totoo, ngunit ang katotohanan ay maaaring mayroong dalawang kahulugan o interpretasyon. Upang maging lehitimo ang paraang ito, kailangan ang parehong kahulugan ay pawang magdadala sa kanila sa malalim na pag-iisip. Dahil dito, maaaring matuon ang pansin sa isang kahulugan na magliligaw sa katotohanan, lalo na kung hindi naging maingat sa mga panghuhusga. At ang panghuli, ito ay ang pagtitimping pandiwa o mental reservation. Ito ay nangangahulugang paglalagay ng limitasyon sa tunay na esensya ng impormasyon. Ito ay mag-aakay sa taong humihingi ng impormasyon na isipin kung ano ang nais na ipaisip ng nagbibigay ng impormasyon. Ito ay nangangahulugang pagsasabi ng totoo, ngunit ang buong katotohanan, ang isang bahagi ng katotohanan ay nananatili sa isip ng taong nagbigay ng impormasyon, upang ang bahaging sinabi ay magdulot ng kalituhan. Mahalagang tandaan na ang ganitong mga pamamaraan o pagtatakip o pagtatago ng katotohanan ay hindi ginagamit sa lahat ng oras at pagkakataon o sa kahit anong dahilan. Ang hindi mapanagutang gamit nito ay maituturing na ring pagsisinungaling na maaring makasira ng panlipunang kaayusan at tiwala ng kapwa. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang una, sa totoong buhay, may pagpipilian tayo kung magsasabi ng buo at pawang katotohanan o ang lumikha ng mga kasinungalingan at panloloko sa kapwa. Madalas, ang tao ay nagsisinungaling at gumagawa ng panloloko at pandaraya sa kanilang kapwa upang makaiwas sa mga hindi kanais-nais na pangyayari sa kanilang buhay. Ngunit, tama ba ito? Ikalawa, napakaraming dahilan kung bakit kailangang maging tapat at totoo sa salita man o sa gawa, sa lahat ng oras at pagkakataon. Masarap sa pakiramdam na alam ng tao na malinis siya at wala siyang naaagrabyadong tao. At ang ikatlo,
mahalagang isaisip ang pinakaugat at pinakamalalim na dahilan kung bakit kailangang maging tapat at totoo sa lahat ng oras at pagkakataon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Isulat ang salitang tama kung ang isinasaad ng sitwasyon ay wasto at mali naman kung ito ay hindi. Para sa ating unang bilang, habang naglalakad si Kayla, ay nakakita siya ng isang bungkos ng perang tig-500 ang laman. Agad niyang isinilid ang pera sa kanyang bag at nagpatuloy sa paglalakad. Habang naglalakad si Kayla ay nakakita siya ng isang bungkos ng perang tig-500 ang laman. Agad niyang isinilid ang pera sa kanyang bag at nagpatuloy sa paglalakad. Tama ba o mali? Ang tumpak na kasagutan para sa ating sitwasyon ay mali. Dako na tayo sa ikalawang sitwasyon. Nakita ni Jamie ang kanyang kaibigang si Nathan na kinokopya ang papel ng kanyang kaklase. Kaya naman nilapitan niya ito at sinabing mali ang kanyang ginagawa. Nakita ni Jamie ang kanyang kaibigang si Nathan na kinokopya ang papel ng kanilang kaklase. Kaya naman nilapitan niya ito at sinabing mali ang kanyang ginagawa. Tama ba o mali ang ginawa ni Jamie? Ang tumpak na kasagutan para sa tanong na ito ay tama. Dako na tayo sa ikatlong bilang. Itinuro ni Rowell ang kanyang nakababatang kapatid na nakasira sa relo ng kanilang ate, kahit alam niya sa sarili niya na siya naman ang may gawa. Itinuro ni Rowell ang kanyang nakababatang kapatid na nakasira ng relo ng kanilang ate, kahit alam niya sa sarili niya na siya naman ang may gawa. Tama ba o mali? Ang tumpak na kasagutan ay mali. Dako na tayo sa ika-4 na bilang. Mabait ang kaibigan mong si Glenda, kaya naman gustong-gusto mo siyang kaibigan. Ngunit palagi na lamang siyang tampok ng usapan ng inyong mga kaklase dahil may di kaaya-ayang amoy sa kanyang katawan. Kaya naman sikreto mo siyang kinausap upang sabihin kung ano ang dapat niyang gawin upang matanggal ang kanyang di kaaya-ayang amoy. Ano ang inyong sagot? Tama o mali? Ang tumpak na kasagutan ay tama. Dako na tayo sa huling bilang. Kinakantsawan ka ng mga barkada mo na mag-blowout ka dahil kaarawan mo ngayon. Naging gawain ng barkadahan mo na magpakain ang sino mang may kaarawan. Ang problema, wala kang perang pang blowout sa kanila. Subalit may hawak kang 500 pesos pambili ng bigas at iba pang gamit sa bahay. Kabilin-bilinan ng nanay mo na huwag mong babawasan ng pera. Kaya naman kinausap mo ng masinsinan ang iyong mga barkada na babawi ka na lamang sa kanila sa susunod dahil ang hawak mong pera ay may paglalaanan. Tama ba o mali? Ang tumpak na kasagutan para sa ika-5 bilang ay tama.
Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay nagdala ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that
Children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it. This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Hello, learners, and good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac, and also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live from Herona, Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher Bernadette Lakayanga Makadangdang, and I will be your teacher broadcaster for today. Happy Wednesday, everyone, especially to all grade 8 learners. It is a great pleasure to see you again. How are you today? I hope you are doing well and in good health while learning with us. So join me for another exciting learning adventure in the world of science. Before anything else, I want you to prepare your self-learning modules in Science 8, printed compendium of notes, learning activity sheets, paper, and pen. Also, I want you to be in a comfortable place, free from distractions, so that you can hear me loud and clear. Lastly, I'm inviting you to actively participate in our session today. If you are watching through our FB Live, you may participate and type your answers on the comments section. And for those who are listening to the radio and watching TV, you may write your answers in a piece of paper. If you have any questions or need clarifications in our lesson today, you can reach me at 0906 3821-600. Again, it's 0906-3821-600. And I will answer all your questions immediately following this session. Before we start, let's have a review of our previous lesson that was discussed last Monday. I've prepared an activity for you for me to see if you really understood our previous lesson. Are you ready? Very good. So let's get started. For the direction, identify the given statements, whether a fact or a bluff. Write fact if the statement is correct and bluff if it is incorrect. For those who are watching via Facebook Live, you may type your answers in the comment section. Number 1. During interphase, the cell separates its DNA into 2 sets and divides its cytoplasm, forming 2 new cells. Again, during interphase, the cell separates its DNA into 2 sets and divides its cytoplasm, forming 2 new cells. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. If your answer is bluff, then you are right. The stage where the cell separates its DNA into 2 sets and divides its cytoplasm, forming 2 new cells, is called mitotic phase. Let's proceed to number 2. Cytokinesis is the process in which a eukaryotic cell separates the chromosome in its cell nucleus
into two identical sets of two daughter nuclei. Again, cytokinesis is the process in which a eukaryotic cell separates the chromosome in its cell nucleus into two identical sets of two daughter nuclei. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. And the answer for number 2 is bluff. Great job! The process in which a eukaryotic cell separates the chromosome in its cell nucleus into two identical sets of two daughter nuclei is called karyokinesis. Moving to the next number. Number 3. Cells undergo transitions from one stage to another to replicate and divide into two new cells, which is referred to as the cell cycle. Again, cells undergo transitions from one stage to another to replicate and divide into two new cells, which is referred to as the cell cycle. Is it a fact or a bluff? Write down your answer. And the answer for number 3 is fact. You are correct. Good job. Did you get all the correct answers? Great job. Congratulations, dear learners. Your performance showed that you fully understood and remember our previous lesson about cell cycle. From the previous discussion, you have learned that cells undergo transitions from one stage to another to replicate and divide into two new cells, which is referred to as the cell cycle. In eukaryotic cells, the stages of the cell cycle are divided into two major phases, namely the interphase and the mitotic phase. During the interphase, the cell grows and makes a copy of its DNA. This phase of the cell cycle is divided into three substages, namely the G1 phase or first gap phase, S phase or synthesis phase, and the G2 phase or the second gap phase. For the mitotic phase or M phase, cell separates its DNA into two sets and divides its cytoplasm, forming two new cells. M phase involves two distinct division-related processes, which are mitosis and cytokinesis. Cells that divide slowly or not at all may exit the G1 phase and enter a resting state called G0 phase. There you have it. Do not forget our previous lessons, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. I believe you are now ready with our lesson today. In this session, we will cover the most essential learning competency, which is compare mitosis and meiosis and their role in the cell division cycle. Specifically, at the end of this session, you are expected to A. Discuss the process of cellular division. B. Differentiate mitosis and meiosis using a graphic organizer. Letter C. Recognize the importance of life in every single cell in our body. Observe this picture. What do you think is the life process involved in this picture? How about this one? You are right. The life process being showed by the given pictures is growth. All organisms grow and develop. When you grow, the cell size in your body does not change. If a cell is too big, it may affect its activities like the flow of materials inside it. Instead of growing bigger, the cells divide and multiply. Cell division is the process in which a parent cell divides, giving rise to two or more daughter cells. It is an essential biological process in many organisms. It is the means used by multicellular organisms to grow, replenish or repair, and reproduce. In unicellular organisms,
a cell division is equivalent to reproduction. There are two types of cell division. These are mitosis and meiosis. In mitosis, there are type of cell division that produce two identical cells with the same number of chromosomes. Mitosis is divided into four major stages, namely prophase, metaphase, anaphase, and telophase. Or for easy remembering, we can use the acronym PMAT. Let's take a closer look on each of the four stages of mitosis. First is prophase. In the early prophase, the chromatin in the nucleus begins to shorten and thicken, which is called chromatid, and finally forming rod-like structures known as chromosomes. Each chromosome has two chromatids connected by a centromere. The centriole pair in the animal cell begins to move away from one another. Then a spindle forms in the cytoplasm that connects between the two opposite ends of the cell. In the late prophase, the nuclear membrane starts to break. Second is metaphase. In this stage, the spindle is fully developed, and the chromosomes begin to attach themselves to it. The spindle is connected to the centromere, which is the center of two chromatids. The nuclear membrane disappears completely. Third is the anaphase. In this stage, the sister chromatid begins to separate and moves towards the opposite poles. The chromatids again are called chromosomes. The spindle fibers begin to elongate. The cell poles start to move farther apart. By the end of the anaphase, the cell pole has a complete set of chromosomes. Lastly is the telophase. At this stage, which will start to uncoil and become indistinct under the light microscope, a new nuclear membrane forms around them while the spindle fibers disappear. Also, cytokinesis, or the division of the cytoplasm to form two separate daughter cells, immediately occurs. That is about mitosis. Now, let's proceed to the second type of cell division, which is meiosis. Meiosis is a special type of cell division where the cell undergoes two rounds of cell division to produce four daughter cells, each with half the chromosome number as the original parent cell and with a unique set of genetic material because of the exchange of chromosome segment during process of crossing over. The first round of mitotic division, also known as meiosis 1, consists of four stages, namely prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, and telophase 1. Prophase of metaphase 1, unlike its counterpart in mitosis, is more elaborate and should be understood well to grasp the mechanisms of heredity. In prophase 1, meiosis starts and includes the following substages, namely leptotin, zygotin, pachytin, diplotin, and diakinesis. In leptotin, each chromosome is made up of two long threads of sister chromatids as a result of replication during the S phase of the cell cycle. In zygotin, the chromosomes begin to pair off. Pairs of chromosomes are called homologous chromosomes, and this pairing process is exact. In pachytin, the chromosomes contract due to repeated coiling. Crossing over takes place during this stage where a segment of a sister chromatid of one chromosome is exchanged with the same segment of the sister chromatid of the homologous chromosome through the formation of the cross-linkage of the segment called chiasma. After crossing over, the sister chromatids of each chromosome may no longer be identical with each other based on the genetic material they contain. This is a very interesting and important biological activity.
Different combinations of different gene forms are then potentially passed down to offspring. This genetic variation helps to increase the diversity of a species, and diversity strengthens a species' ability to respond to changing environments over time and therefore evolve. In diplotin, the chromosomes begin to uncoil, and in the diakinesis, the paired chromosomes disperse in the nucleus. So, that's all about prophase 1 and its substages. Now, let us move to metaphase 1. In metaphase 1, this is the stage where the paired chromosomes arrange themselves along with the equatorial plate. Next stage is anaphase 1. Anaphase 1, at this stage, the spindle fibers form and attach to the centromeres of the chromosomes. The homologous chromosomes separate from each other completely and start their movement toward the poles of the cells as they are pulled by the spindle fibers. As the centromere of each chromosome does not divide, the sister chromatids remain together. And for the last stage of meiosis 1, we have telophase 1. At this stage, when the chromosome reach their respective poles, cytokinesis follow and two daughter cells are formed. Each cell has only half the chromosome number because only one chromosome from each pair goes to the daughter cell, which is called the haploid condition. Note that each chromosome still has two sister chromatids. It is therefore necessary for the cells to undergo another round of division. The second mitotic division, also known as meiosis 2, is a mitotic division of each the haploid cells produced in meiosis 1. Meiosis 2 consists of the following stages, namely prophase 2, metaphase 2, anaphase 2, and telophase 2. These stages are identical to the mitotic stages. The results are 4 cells, 2 from each daughter cell from meiosis 1, with 1/2 the diploid chromosome number and with only one sister chromatid for each chromosome. Let us now summarize what we have discussed and find out the differences of mitosis and meiosis. Mitosis and meiosis are nuclear processes of cell division. Mitosis involves the division of body cells, while meiosis involves the division of sex cells. The division of a cell occurs once in meiosis or mitosis, but twice in meiosis. 2 daughter cells are produced after mitosis and cytoplasmic division, while 4 daughter cells are produced after meiosis. Daughter cells resulting from mitosis are diploid, while those resulting from meiosis are haploid. Daughter cells that are the product of mitosis are genetically identical, while daughter cells produced after meiosis are genetically diverse. So, you've just learned about the types of cell division and their stages. There you have it, my dear grade 8 learners. Our 25 minutes is about to end. Thank you for taking the time to listen and participate to our discussion. Now, let me evaluate your understanding in our lesson today. Challenge yourself with this 5-item quiz. Are you ready? Very good. Let's start. Choose the letter of the correct answer. Write your answer in a piece of paper. For those who are watching our FB Live, you may type your answer in the comment section. Again, choose the letter of the correct answer. Number 1.
which is a function of meiosis? A. Growth. B. Wound repair. C. Replacement of worn-out tissues. Or letter D. Production of reproductive cells. Again, which is a function of meiosis? A. Growth. B. Wound repair. C. Replacement of worn-out tissues. Or letter D. Production of reproductive cells. Write down your answer. If your answer is letter D, production of reproductive cells, you got it right. Good start, learners. Let's move on to the next number. Number 2. What is the correct sequence of stages in cell division? A. Anaphase, prophase, interphase, metaphase, and telophase. B. Interphase, anaphase, metaphase, prophase, and telophase. Letter C. Interphase, prophase, metaphase, anaphase, and telophase. Or letter D. Prophase, metaphase, interphase, anaphase, and telophase. Again, for number 2, what is the correct sequence of stages in cell division? A. Anaphase, prophase, interphase, metaphase, and telophase. Letter B. Interphase, anaphase, metaphase, prophase, and telophase. Letter C. Interphase, prophase, metaphase, anaphase, and telophase. Or letter D. Prophase, metaphase, interphase, anaphase, and telophase. Write down your answer. The correct answer is letter C. Interphase, prophase, metaphase, anaphase, and telophase. You are correct. Excellent job, grade 8 learners. Moving to the next number. Number 3. What stage of mitosis were the sister chromatid attached to a spindle fiber? A. Anaphase. B. Metaphase. C. Prophase. Or letter D. Telophase. Again, what stage of mitosis were the sister chromatid attached to a spindle fiber? A. Anaphase. B. Metaphase. C. Prophase. Or letter D. Telophase. Write down your answer. What is your answer? And the answer is letter A. Good job. Moving to number 4. How many daughter cells are produced in meiosis? A. 2. B. 3. C. 4. Or letter D. 5. Again, for number 4, how many daughter cells are produced in meiosis? Letter A. 2. Letter B. 3. Letter C. 4. Or letter D. 5. What is your answer? And the answer for number 4 is letter C. 4. Good job. Moving to the last number. Number 5. Which of the following does meiosis produce? A. Chromosomes. B. Sex cells. C. DNA. Or letter D. Zygote. Again, for number 5. Which of the following does meiosis produce? A. Chromosome. B. Sex cells. C. DNA. Or letter D. Zygote. Write down your answer. And the answer for number 5 is letter B. Sex cells. Did you get all the correct answers?
Great job, learners! That was a great learning experience with you, my dear grade 8 learners. I do hope that you learned and enjoyed our lesson today. Please always tune in to Aral TarlakHenyo of RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home learning integration in the new normal education. Also, like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Thank you for listening. Once again, I am Teacher Bernadette Lakayanga Makadangdang, your science anchor teacher for today. I am leaving you this quotation by Brian Herbert. The capacity to learn is a gift. The ability to learn is a skill. The willingness to learn is a choice. Goodbye, everyone. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit, araw-araw ikaw pa rin. For richer, for poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise, Pexman, ligtas para sa lahat. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo
dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipina Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Nancy B. Pineda, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answers as we progress with our discussion. In this learning episode, we are expected to illustrate theorems on triangle inequalities, the triangle inequality theorem and hinge theorem. The exterior angle inequality theorem was already discussed by Ma'am Luwalhati Bihiga last Monday. So before we proceed with our topic, let us have a short review about the previous lesson with Ma'am Luwalhati. And as we are reviewing our past lesson, kindly grab any 3 straight objects. It may be pencils, ball pen, or any straight objects. We'll be using them later for our activity. Let us now proceed with our review. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. For question number 1, what is the definition of the exterior angle inequality? Is it A, the measure of an exterior angle of a triangle is greater than the measure of either of its corresponding remote interior angles? B, the measure of an exterior angle of a triangle is less than the measure of either of its corresponding remote interior angles? Or C, the measure of an exterior angle of a triangle is less than the measure of either of its corresponding remote exterior angles. You have 5 seconds to answer. Correct. The answer is letter A. The definition of exterior angle inequality is the measure of an exterior angle of a triangle is greater than the measure of either of its corresponding remote interior angles. For number 2, given the figure, which of the following angles are remote interior angles to angle B? Is it A, angle A and angle B? B, angle B or angle C? Or C, angle A and angle C? You have 5 seconds to type in your answer. You are right. The answer is A, angle A and angle B.
It seems that you are doing a good job with your lessons. Let's have number 3. In triangle ABC with exterior angle, angle CBD, if angle A is equal to 51 degrees and angle C is equal to 72 degrees, what is the measure of the exterior angle, angle CBD? A. 108 degrees, B. 123 degrees, or letter C. 129 degrees. Again, in triangle ABC with exterior angle CBD, if angle A is equal to 51 degrees and angle C is equal to 72 degrees, what is the measure of the exterior angle, angle CBD? A. 108 degrees, B. 123 degrees, or letter C. 129 degrees. Key in your answers now. That's great. The correct answer is letter B, 123 degrees. We obtained the measure of angle CBD by adding the two remote interior angles A and C. 51 plus 72 is equal to 123. Way to go, grade 8 learners! For the next question, we have triangle ABC with exterior angle, angle CBD. If angle A is 40 degrees and angle CBD is equal to 139 degrees, what is the measure of angle ACB? A. 179 degrees, B. 42 degrees, or C. 99 degrees. You have 5 seconds to answer. Brilliant! The answer is letter C, 99 degrees. We just need to get the difference of the measure of the exterior angle, which is 139 degrees, and the remote interior angle, which is 40 degrees, giving us the result of 99 degrees. And for the last question, which among angle 1, angle 4, and angle 3 has the largest measure? A. Angle 1, B. Angle 4, or C. Angle 3. Your 5 seconds starts now. You're right. The angle with the largest measure is letter A, angle 1. With the excellent performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson. Do you have the 3 straight objects with you now? Pencils, ball pens, sticks, or any straight object will do. As we all know, a triangle is a polygon with 3 sides and 3 vertices or angles. I have a question for you. Can a triangle be formed with those 3 straight objects with you now? Now, using those 3 objects with you, can you put them end to end to form a triangle? Try it yourself and see. I will give you 10 seconds to put them together and form a triangle. That's it. I know that some of you were able to form a triangle, and some of you tried their best to form a triangle with the 3 objects they got, but it didn't work. Don't be sad because you also did a great job. In the picture, just like what you did, a triangle can be formed using these 3 pencils. But will this always work? What if you have 2 really short pencils and 1 long pencil? Will the 2 short ones always be able to reach to form a triangle? You can see that the 2 short pencils aren't long enough to form a triangle. There are times
when a triangle can't be formed with 3 given side lengths. Sometimes, they would be very close to forming a triangle but not quite long enough, or some sides are too long, resulting to a triangle with extended sides. That is why some of you weren't able to construct a triangle. You can take a picture of what you have created and send it to your math teacher. So, how do we know if the 3 given side lengths can form a triangle without physically testing it out? We discovered that when you put the 2 short sides end to end, they must be longer than the longest side. The triangle inequality theorem is just a more formal way to describe what we have just discovered. The triangle inequality theorem states that in a triangle, the sum of the lengths of any 2 sides is greater than the length of the third side. So, if we are given a triangle and its side measurements, to determine if we are going to form or construct a triangle or not, we have to apply the triangle inequality theorem. In order to do that, we have to add the 2 sides and compare it to the third side. So, it must satisfy these 3 conditions. Given a triangle with sides ABC, add the 2 sides and compare it to the third side. A plus B should be greater than C. B plus C should be greater than A. And A plus C is greater than B. Take note that the 3 statements must be true. If one of the given statements is false, then the given set of numbers cannot be used to form or construct a triangle. As soon as one of the given statements is false, then the given set of numbers cannot be used to construct or represent a triangle. Let's have our first example. Can a triangle be constructed with sides of lengths 7 centimeters, 9 centimeters, and 13 centimeters? Let's apply the triangle inequality theorem. Let's assume that side A is equal to 7 centimeters, side B is equal to 9 centimeters, and side C is equal to 13 centimeters. First, let's add the first and second side, 7 and 9. 7 plus 9 is 16. Is 16 greater than the third side, 13? Yes, 16 is greater than 13, so it satisfies the inequality. Next, let's add the second and third side, 9 and 13. 9 plus 13 is 22. Now, is 22 greater than 7? 22 is indeed greater than 7. Again, it satisfies the inequality. Lastly, let's add the first and third side and compare it to the second side. We have 7 and 13. 7 plus 13 is 20. And it is true that 20 is greater than 9. Since it satisfies the triangle inequality theorem, we can now conclude that a triangle can be constructed using the sides 7, 9, and 13. Okay, let's have another example. Can a triangle be constructed with sides of lengths 4 centimeters, 8 centimeters, and 15 centimeters? Let's see if we will form a triangle with these measurements. Again, let's apply the triangle inequality theorem. First, let's add the first and second side, 4 and 8, and compare it to our second side, and compare it to our third side, 15. 4 plus 8 is 12. Is 12 greater than the third side, 15? No, 12 is less than 15. So, it did not satisfy the inequality
and it will not satisfy the triangle inequality theorem. Therefore, we can conclude that a triangle cannot be constructed with the sides with lengths 4, 8, and 15. Let us proceed to example number 3. We have the given measurements 6, 6, and 12. Can a triangle be constructed with the measures 6 centimeters, 6 centimeters, and 12 centimeters? Let us find out the sum of the first two sides. It's 6 plus 6. What is the third side? It is 12. And we know that 6 plus 6 is equal to 12. But the sum of the two sides has to be greater than the third side. It means that we cannot construct a triangle with sides 6, 6, and 12. Again, all the three conditions must be satisfied. In other words, as soon as you know that the sum of the two sides is less than or equal to the measure of the third side, then you know that the sides do not make up a triangle. Let us now move on to the next theorem, the hinge theorem. The hinge theorem states that if two sides of one triangle are congruent to two sides of another triangle, but the included angle of the first triangle is greater than the included angle of the second, then the third side of the first triangle is longer than the third side of the second. That is, if two triangles have two sets of congruent sides, the largest included angle will have the longest side. In the given two triangles with two sets of congruent sides, if the measure of angle B is greater than the measure of angle Y, then the measure of side AC is greater than the measure of side XZ. We also have the converse of the hinge theorem. It states that if two sides of one triangle are congruent to two sides of another triangle, and the third side of one is greater than the third side of the other triangle, then the included angle of one is larger than the included angle of the other triangle. That is, if two triangles have two sets of congruent sides, the longest third side will have the largest included angle. In the given two triangles with two sets of congruent sides, if the measure of side AC is greater than the measure of side XZ, then the measure of angle B is greater than the measure of angle Y. For you to have an idea on what hinges are, here are some examples of hinges in tools and devices. Hinges are used to fasten two things together and allow adjustment, rotation, twisting, or pivoting. Here are some objects that contains hinge. We have door, the hands of a clock, scissors, compass, ladder, and many more. Now let's apply the hinge theorem. For example, we have two triangles, triangle JOY and triangle FUL. In triangle JOY, side JO is 1.8, side JY is 8.5, and its angle J is 70 degrees. While in triangle FUL, side FU is also 1.8, side FL is also 8.5, and angle F is 43 degrees. With these given measurements, which side is longer? Is it side OY or side UL? You are right. Side OY is greater than side UL. Side OY is the longer side since it is the side opposite the larger angle, angle J. Next, we have triangle ABD and triangle CBD with a common side BD. In the given figure, side AD is congruent to side CD and the measure of angle BDC is 110 degrees.
Now, based on the given, which side is longer? Is it side AB or side BC? If you think side BC is the longer side, then you are correct. We can prove that side BC is the longer side by using the two-column proof. I am positive that you still remember how to prove using the two-column proof. For the first statement, let's write the given. Side AD is congruent to side CD. Directly across it, under the reason column, write given. Next, for statement number 2, since angle BDC formed a linear pair with angle ADB, we can write that angle ADB is a supplement of angle BDC. The reason for statement number 2 is if two angles form a linear pair, then they are supplementary. For statement number 3, since angles ADB and BDC are supplementary angles, we can say that the sum of the measures of angle ADB and angle BDC is equal to 180 degrees. The reason is by the definition of supplementary angles. For statement number 4, let us solve for the measure of angle ADB. By substituting the measure of angle BDC, which is equal to 110 degrees, to statement number 3. We have the measure of angle ADB equals 180 degrees minus 110 degrees, resulting to 70. We now write substitution as the reason for this. For statement number 5, we compare angle BDC and angle ADB. Angle BDC, which measures 110 degrees, is greater than angle ADB, which measures 70 degrees. Since we applied the concept of inequality in the statement, the reason for this is inequality. For statement 6, we can observe that side BD is congruent to side BD. It is because of the reflexive property. And finally, for our last statement, since side BC is opposite the larger angle, angle BDC, we can now prove that side BC is longer than side AB by applying the hinge theorem. Again, the longer side is side BC. And now let's have our last example. We have triangle LON and triangle REG. In the given triangles, side LO is congruent to side RE, side ON is congruent to side EG. The measure of side LN is equal to 10, while the measure of side RG is 18. Now, based on the given, which angle is larger? Is it angle O or angle E? That is right. Angle E is the larger angle since angle E is opposite the longer side, RG. Now that you know the important ideas and concepts about the triangle inequality theorem and hinge theorem, let us now see what you have learned by answering this short quiz. Are you ready? Again, you may type your answers on the comment section. For numbers 1 to 3, tell whether a triangle can be constructed with segments having these given lengths. Write yes if a triangle can be constructed or no if not. Don't forget to apply the conditions. Let us begin. Number 1, we have the side lengths 4, 11, and 10. Can we construct a triangle with these given lengths? Yes or no? Yes. With the side lengths 4, 11, and 10, we can construct a triangle. Number 2, here are the given lengths. 9, 9, 9. Is it possible to construct a triangle with these given lengths? Yes or no? The answer is yes, it is possible. For number 3, the given are 10, 2, and 7. Can we construct a triangle with these given lengths? Yes or no? For the side lengths 10, 2, and 7, it is not possible to construct a triangle. So the answer is no.
And for numbers 4 to 5, determine which among the sides or angles is longer or larger. Type in the correct longer side or larger angle. Number 4, we have triangle BRY and triangle ANT. Side BR is congruent to side AN and side BY is congruent to side AP. Angle B is 85 degrees while angle A is equal to 63 degrees. Now, which side is longer? Is it side RY or side NT? I will give you 5 seconds to determine which side is longer. The longer side is side RY. It is because side RY is the side opposite the larger angle, angle B. Last number, we have triangle LAW and triangle SCH. Side LA is congruent to side SC and side AW is congruent to side CH. Side LW is 25 while side SH is equal to 18. Now determine which angle is larger. Is it angle A or is it angle C? Fantastic! The larger angle is angle A, since it is the angle opposite the longer side. Congratulations, Grade 8 learners, for another excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer drills number 5 and number 6 on page 5 and 6 from your instructional support. That is all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Miss Nancy B. Pineda, your teacher broadcaster. Have a nice day, be safe, and God bless us all. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam niyo na, yan ang jeepney. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood na rin ang Aral TarlakHenyo live sa Converge Cable Channel 100. Ako si Ma'am Charmaine, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino sa ikawalong baitang. Kayo ay kasalukuyang nakikinig sa isang remote live broadcast mula dito sa San Roque, Tarlac City. Tiyak ko na handa na at nasasabik na ang lahat para sa panibagong kaalaman at kasanayang ating matututunan sa araw na ito. Halina at sabay-sabay tayong tumutok
upang matuto at maunawaan ang ating paksa sa hapong ito. Inaasahang ang lahat ng mga tagapakinig at sumusubaybay na mag-aaral sa ikawalong baitang ay makikiisa sa lahat ng mga gawain aking inihanda. Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa ating Facebook Live na makikita sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa numerong 0907-526-1908 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang talakayan. Kung sakaling hindi masagot, ay huwag kayong malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito offline. Kung gayon ay pumuwesto na sa pinakakomportableng upuan at siguraduhin hawak ninyo ang inyong copy ng Kompendyum sa Pilipino, ikawalong baitang, maging ang inyong mga kwaderno at panulat. Ang ating aralin at mga gawain sa oras na ito ay natatagpuan sa pahina 5 hanggang 9 ng nasabing Kompendyum. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang naging talakayan noong nakaraang pagkikita kasama ang ating teacher broadcaster na si Ma'am Madel. Matatandaang noong nakaraang pagkikita ay natalakay ninyo ang kasaysayan at talambuhay ng sumulat ng obra maestrang Florante at Laura, at iyan ay walang iba kundi si Francisco Baltazar. Sa aralin ito ay natukoy at naunawaan ninyo ang kahalagahan ng pag-aaral ng Florante at Laura batay sa mga napakinggang mga pahiwatig sa akda. Sige nga, ating ngang subukan kung inyo pang naaalala ang mga ito sa pamamagitan ng isang maikling gawain. Para sa ating panuto, kailangan ninyong isulat ang titik ng tamang sagot sa bawat katanungan. Simulan na natin sa unang bilang. Ano ang kalagayan sa buhay ni Florante? A. Mayaman, B. Mahirap, C. Katamtaman, o D. Pulubi. Uulitin ko, ano ang kalagayan sa buhay ni Florante? A. Mayaman, B. Mahirap, C. Katamtaman, o D. Pulubi. Para sa ikalawang bilang, paano nakapag-aral si Balagtas? A. Namasukang katulong, B. Nagnakaw, C. Namasukang tindera, D. Huminto na lang sa pag-aaral. Uulitin ko, para sa ikalawang bilang, paano nakapag-aral si Balagtas? A. Namasukang katulong, B. Nagnakaw, C. Namasukang tindera, o D. Huminto na lang sa pag-aaral. Para sa ikatlong bilang, paano natuklasan ni Kiko ang galing niya sa pagsulat ng tula? A. Nagsaliksik siya, B. May nakapagsabi sa kanya, C. Nang tinanggihan siya ni Jose Sisiw sa paggawa ng tula sapagkat wala siyang dalang sisiw na pambayad, o D. Nang tanggihan siya ni Jose Sisiw sapagkat wala siyang perang pambayad. Ulitin ko, para sa ating ikatlong bilang, paano natuklasan ni Kiko ang galing niya sa pagsulat ng tula? A. Nagsaliksik siya, B. May nakapagsabi sa kanya, C. Nang tinanggihan siya ni Jose Sisiw sa paggawa ng tula sapagkat wala siyang dalang sisiw na pambayad, o kaya naman ay D. Nang tanggihan siya ni Jose Sisiw sapagkat wala siyang perang pambayad. Para naman sa ating ika-4 na bilang, ano-ano ang mga pasakit na dinanas ni Kiko sa kanyang buhay? A. Pagkamatay ng kanyang mga magulang at iniibig. B. Pagkakakulong at pagpapakasal ng kanyang minamahal. C. Pagkalugi ng kanyang negosyo. O D. Pagkasunog ng kanyang mga akda. Uulitin ko, ano-ano ang mga pasakit na dinanas ni Kiko sa kanyang buhay?
A. Pagkamatay ng kanyang mga magulang at iniibig. B. Pagkakakulong at pagpapakasal ng kanyang minamahal. C. Pagkalugi ng kanyang negosyo. O D. Pagkasunog ng kanyang mga akda. Ayan, para naman sa ating huling bilang, bakit mahalagang magkaroon ng isang huwarang dapat tularan, lalo na ang mga kabataan sa kasalukuyan? A. Para masaya ang lahat. B. Maging inspirasyon at gawing gabay upang tulad nila ay maging matatag sa pagsuong sa pagsubok ng buhay. C. Para huwag tularan ang mga bagay na nangyari sa kanyang buhay. O D. Nang hindi na magkamali at matulad sa kanya. Uulitin ko, bakit mahalagang magkaroon ng isang huwarang dapat tularan, lalo na ang mga kabataan sa kasalukuyan? A. Para masaya ang lahat. B. Maging inspirasyon at gawing gabay upang tulad nila ay maging matatag sa pagsuong sa pagsubok ng buhay. C. Para huwag tularan ang mga bagay na nangyari sa kanyang buhay. O D. Nang hindi na magkamali at matulad sa kanya. Ayan mga kapantas, atin ngayong iwasto ang inyong mga kasagutan. Para sa ating unang bilang, ang tamang sagot ay titik B. Mahirap lamang ang kalagayan sa buhay ni na Francisco Balagtas. Para sa ikalawang tanong, ang tamang sagot ay titik B. Na masukan siyang katulong kay Doña Trinidad para siya ay makapag-aral. Para sa ikatlong tanong, ang tamang sagot ay titik C. Natuklasan ni Kiko ang galing niya sa pagsulat ng tula nang tinanggihan siya ni Joseng sisiw sa paggawa ng tula sapagkat wala siyang dalang sisiw na pambayad. Para sa ikaapat na tanong, ang tamang sagot ay titik B. Ang mga pasakit na dinanas ni Kiko sa kanyang buhay, pagkakakulong at pagpapakasal ng kanyang minamahal. At para sa ating panghuling bilang, ang tamang sagot ay titik B. Mahalagang magkaroon ng isang huwarang dapat tularan, lalo na ang mga kabataan sa kasalukuyan upang maging inspirasyon at gawing gabay upang tulad nila ay maging matatag sa pagsuong sa pagsubok ng buhay. Ako'y lubusang nagagalak sapagkat natatandaan ninyo pa ang mga mahalagang kaisipang natalakay noong nakaraan. Tunay nga na lubos na ninyong naunawaan ang ating nakaraang aralin. Ngayon naman, ang ating panibagong aralin sa Pilipino, ikawalong baitang, ay hango sa MELC na ilalahad ang damdamin o saloobin ng may akda gamit ang wika ng kabataan. Bago tayo tumungo sa mismong talakayan natin, ay atin munang sagutan ang sumusunod na gawain. Ang pamagat ng gawain ay #RememberMe. Para sa panuto, makikita sa inyong screen ang larawan ng mga salita. Ibigay ang inyong naiisip o ideya hinggil sa mga ito. Alam kong pamilyar na kayo sa mga katawagan sa mga salitang ito, kaya naman ay nais kong ibahagi ninyo ang mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng comments sa ating Facebook Live o kaya naman ay mag-text sa ating numero 0927-526-1908. Uulitin ko mga kapantas ang gawain. Makikita sa inyong screen ang larawan ng mga salita. Ibigay ang inyong naiisip o ideya hinggil sa mga ito. Alam kong pamilyar na kayo sa mga katawagan na ito sapagkat lagi ninyo itong nakikita sa inyong pakikipag-usap o na-encounter sa inyong pakikipagkomunikasyon. Kung alam ninyo ang kasagutan, maaari kayong mag-post ng inyong comments sa ating Facebook Live o kaya naman ay magmensahe sa 0927-526-1908. Simulan na natin sa unang larawan mga kapantas. Sige nga, mag-post na sa ating comment section. Ayan, napakahusay ni James. Ang sabi niya ay vocabulary. Tama?
Madalas din itong tawaging gay linggo o kaya naman ay Becky linggo, katulad ng nakikita ninyo sa larawan. Halimbawa na riyan ang pudra na tumutumbas sa ama o tatay. Ang mudra bilang katawagan naman sa ating mga ina o nanay. Napakahusay mga kapantas! Ngayon ay sa ikalawang larawan naman tayo. Maaari na kayong mag-post ng inyong sagot sa ating comment section. Ayan, mula naman kay Sheila ng Barangay San Jose, Tarlac City. Ang mga usapang katulad ng nasa larawan ay tinatawag po na konyo. Tama, Sheila. Ngayon, upang lubos kayong magkaroon ng kaalaman hinggil sa mga salitang inyong natunghayan, ay pakinggan at unawain natin ang isang teksto. Handa na ba kayo mga kapantas? Paggamit ng wika ng kabataan. Ibang-iba na ngayon ang mga pananalita ng mga kabataan. Kailangan daw na sumabay sa uso upang malaman ang mga bagong salita na sumusulpot ngayon. Bunga ito ng makabagong teknolohiya na tinatangkilik ng mga kabataan dahil sa mga katawagan bagong likhang kagamitan. Ang iba naman ay hango sa video games o gay linggo at iba pa. Ang mga salitang ito ay tinatawag na balbal o slang. Na-impluwensyahan na ang mga kabataan ng mga pagbabagong nangyayari sa ating lipunan. Sinasabi ng ang wika ay nagbabago, kaya upang hindi mahuli sa nangyayari ngayon, kailangan nating makisabay sa pagbabago. Sabi nga na Ginoong Virgilio Almario, tagapangulo ng Komisyon ng Wika Pilipino, parang fashion lang yan, uso-uso. Kapag hindi nagbago ang lengguwahe at hindi sumunod sa uso, mamamatay ito. Dagdag pa niya, buhay ang wika kapag nakasasabay ito at bumabagay sa tawag ng panahon. Ayon naman kay Professor April Perez ng Kagawaran ng Pilipino sa Universidad ng Pilipinas, malaki raw ang nagagawa ng teknolohiya at modernisasyon sa paggamit ng ilang salita. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang millennial na ginagamit ngayon sa usapan ng mga kabataan. Una na riyan ay ang shoot na nangangahulugang nagulat. On fleek na ang ibig sabihin ay perfect o kaya naman ay maganda. Ang bro para sa brother. Ang shorts na nangangahulugang patingin. Lit na ang ibig sabihin ay party. Werpa na ang ibig sabihin ay power. Slay na nangangahulugang ginalingan. RUG na nangangahulugang are you go. Lodi para sa idol. Petmalu para sa salitang malupit. Iyan ang mga tinatawag na paggamit ng wika ng kabataan. Naunawaan ba ninyo ang teksto mga kapantas? Masasabi natin na napakamalikhain ng ating mga kabataan mula sa mga salitang ating natutunghayan sa kanilang pakikipag-usap. Ipinapakita rin nito ang kanilang kahusayan sa paggamit ng bawat salitang ito sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Lagi lamang tatandaan na sa kabila ng mga modernisasyong ating natutunghayan, ay huwag nating kalilimutan ang wika na ating pinagmulan. Pagyamanin pa sana natin ito at sana ay gamitin ninyo ang impluwensya upang mas lalo pa itong mapayabong. Sa puntong ito mga kapantas, ay inaasahan kong inyong isinaisip at isinapuso ang mensahe ng tekstong inyong napakinggan upang maisagawa natin ng mahusay ang susunod nating gawain. Ilabas na ang inyong mga kwaderno at panulat at atin nang isagawa ang gawain. Kayo ay magtatala ng mga salitang ginagamit ng mga kabataan sa kasalukuyan.
Gamitin ang mga salitang naitala sa pagbuo ng pangungusap tungkol sa mga pangyayaring ipinakita sa tinalakay na talambuhay at sa pag-aalay ni Francisco Balagtas ng tula niyang Florante at Laura. Bibigyan ko kayo ng 20 segundo upang mag-post sa comment section ng ating Facebook Live o kaya naman ay mag-text sa ating numero 0927-526-1908. Uulitin ko mga kapantas, magtala ng 3 mga salitang ginagamit ng mga kabataan sa kasalukuyan. Gamitin ang mga salitang naitala sa pagbuo ng pangungusap tungkol sa mga pangyayaring ipinakita sa tinalakay na talambuhay at sa pag-aalay ni Francisco Balagtas ng tula niyang Florante at Laura. Bibigyan ko kayo ng 20 segundo upang mag-post sa comment section ng ating Facebook Live o kaya naman ay mag-text sa ating numero 0927-526-1908. Ang inyong 20 segundo ay magsisimula na ngayon. Oops! Ubus na ang inyong 20 segundo mga kapantas. Atin ngayong basahin ang inyong mga sagot. Mula kay Apple ng Mapalaksyaw, Tarlac City, Lodi ko si Balagtas sapagkat kahit mahirap lamang siya ay nakapagtapos siya ng pag-aaral. Napakahusay naman Apple. Dapat nga namang idolohin si Francisco Baltazar dahil sa katatagan ng loob na kanyang ipinakita na sa kabila ng mga hamon sa buhay ay nagpursigi siyang makatapos ng pag-aaral. Basahin naman natin ang kasagutan ni Jessa ng Victoria Tarlac. Nagkaroon ng emotional damage si Francisco dahil sa kasawian niya sa pag-ibig. Magaling! Napakahusay mo, Jessa! Labis nga namang nasaktan si Francisco dahil sa wagas na pag-ibig niya sa kanyang minamahal na si Maria Asuncion Rivera. Panghuli, mula naman kay Adrian ng Concepcion Tarlac. Legit kung magmahal si Francisco. Mahusay, Adrian? Oo nga naman. Patunay lamang na tunay ang pagmamahal niya dahil sa nagsilbing kanyang inspirasyon si Maria Asuncion Rivera upang mabuo ang isang dakilang awit na Florante at Laura. Ngayon ay subok ko ng tunay ngang naunawaan ninyo ang ating aralin ngayong araw mga kapantas. Para sa inyong takdang aralin, nangangailangang sagutan ninyo ang katanungang ito. Kung ikaw si Balagtas, at magsasalita ka sa mga kabataan sa kasalukuyan, ano ang iyong sasabihin upang mabigyan sila ng inspirasyon, lalo na ngayong nahaharap sila sa pandemya? Uulitin ko mga kapantas ang inyong takdang aralin, nangangailangang sagutan ninyo ang katanungang ito. Kung ikaw si Balagtas at magsasalita ka sa mga kabataan sa kasalukuyan, ano ang iyong sasabihin upang mabigyan sila ng inspirasyon, lalo na ngayong nahaharap sila sa pandemya? Ayan mga kapantas, inaasahan kong ipapasa ninyo ang gawain ito sa inyong mga guro. Sigurado akong matutuwa sila sa inyong ipinapakitang kahusayan sa pag-aaral, kaya't ipagpatuloy ninyo iyan. Ako'y lubusan ding natutuwa sa napaka-interaktibong pakikiisa ninyo sa ating naging talakayan ngayong hapon. Hanggang sa susunod na pagkikita at mapunyaging pag-aaral ng ating asignaturang Pilipino sa ikawalong baitang. Ako si Ma'am Charmaine, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ikawalong baitang mula sa pambansang mataas na paaralan ng Tarlac,
na nagpapaalalang anumang dagok sa buhay ang dumating, patuloy na bumangon, hindi lamang para sa sarili, lalo't higit para sa ating mga minamahal sa buhay. Tandaan, idaragdag ko lamang, ang wika ay makapangyarihan, kaya't gamitin ito sa tama at may kabuluhan. Ulitin ko, ang wika ay makapangyarihan, kaya't gamitin ito sa tama at may kabuluhan. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating praktikang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo, mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon
at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro, sa edukasyon sa pagpapakatao, sa ikasyam na baitang, Ginang Catherine H. de Chavez, sumasahim papawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napagninilayan ang mahalagang hakbang na ginawa upang mapaunlad ang kanyang talento at kakayahan ayon sa kanyang hilig, mithiin, lokal at global na demand. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan ngayong araw sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 257 hanggang 264. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang leksyon. Ating napag-aralan sa nakaraang episode ang mga hakbang na dapat gawin na makakatulong sa isang tao upang mapaunlad o malinang ang kanyang talento at kakayahan ayon sa kanyang hilig at mithiin. Natatandaan niyo pa ba kung ano-ano ang mga ito? Kung ang inyong mga sagot ay pagkakaroon ng tiwala sa sarili, magsanay, maghanap ng suporta, magbasa, magpaturo at magmasid, mahuhusay mga anak. Ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto sa inyo ng pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibo bilang isang mamamayan. Ang mga talento at kakayahang maaari nating magamit sa pagpili ng track o kurso at profesyong ninanais ay makabubuting paunlarin na ngayon panahon. Ako, animation artist. Ako, magtatayo ng restaurant. Magaling yata ako magluto. Ako, graphic artist. Ako, mekaniko. Tapos, magtatayo ako ng sarili kong talyer. Hilig ko talaga ang mga bagay na may kaugnayan sa sasakyan. Marahil ay pamilyar ka sa mga katagang nabanggit dahil minsan mo na itong nabasa o narinig. Kung ikaw ang tatanungin, ano ba ang gusto mong kursong kunin pagkatapos ng iyong pag-aaral? Engineer? Doktor? IT technician? Guro o iba pa? Sabi nga nila, ang isang musmos ay maraming pangarap at ang mga pangarap na ito ay maaaring hindi permanente. Maaaring magbago ang iyong pangarap o gustong maging sa hinaharap sa pagkakataong makakita ka ng mga bagay na pumukaw ng iyong interes. Halimbawa, kung noong nasa ika-4 na baitang ka pa ay gusto mong maging engineer dahil ganoon ang propesyon ng tatay mo, maaaring magbago ito sa pagiging guidance counselor kapag nasa ika-10 baitang ka na kung makikita mong ang positibong epekto ng iyong guidance counselor sa iyong pag-aaral. May larawan ang iyong mga pangarap na nakaguhit sa iyong isip. Ang maging isang responsableng miyembro ng pamilya, maging kapaki-pakinabang na mamamayan at magkaroon ng isang maayos na trabaho at pamilya. Upang matupad mo ang mga ito, kailangan kang maging aktibo sa mundo ng paggawa. Sa kasalukuyan, malaki pa rin ang problema sa kakulangan ng trabaho sa bansa at lalo pa itong nadaragdagan dahil sa kawalan ng impormasyon
tungkol sa mga trabahong in demand sa Pilipinas at sa ibang bansa. Kasama rin sa suliraning ito ang maraming bilang ng mga mag-aaral na nakapagtapos na di sapat ang kaalaman sa mga trabahong maaaring pasukan. Idagdag pa ang mga pagpapahalagang hindi na isa sa buhay na may kaugnayan sa paggawa. Ilang taon na lang at magiging kabahagi ka na sa mundo ng paggawa. Mabilis ang takbo ng panahon. Pagkatapos nito, nasa senior high school ka na. Bago pa dumating ang pagkakataong iyan, dapat alam mo na kung ano ang track ang pipiliin mo na may kaugnayan sa mga kursong gusto mo. Mahalaga ring malaman mo ang mga in-demand na trabaho sa Pilipinas at sa ibang bansa na maaari mong maging batayan sa pagpili ng kurso at magkaroon kaagad ng trabaho pagkatapos ng iyong pag-aaral. Ang demand sa trabahong lokal o pandaigdigan sa kasalukuyan ay hindi problema. Ang lumilitaw na malaking suliranin ay ang kakulangan ng mga kwalipikadong aplikante na pupuno ng mga posisyon na kailangan. Sa pinaunlad na kurikulum ng Batayang Edukasyon ng K-12, layunin ng Senior High School Program ng DEPED na ihanda ang mga kabataan para sa trabaho, negosyo, o kolehiyo. Ang pagpili ng track at strand ay magsisilbing hakbang upang makapili ng kurso na may kaugnayan sa iyong hilig, talento, o kakayahan. Anong track ang bagay sa iyo? Makinig kayo ng mabuti sa ating talakayan upang magkaroon ng ideya sa bawat track na ating pag-uusapan. Una, akademiko o academic track. Ang track na ito ay para sa mga mag-aaral na sigurado sa career path na gusto nila. Dito din ay inihahanda sila para sa kolehiyo. Nahati ang kursong akademiko sa 4 na strand. Ang ABM o Accountancy, Business and Management, HUMS, Humanities and Social Sciences, STEM o Science, Technology, Engineering and Mathematics, at GAS o tinatawag nating General Academic Strand. Una nating talakayin ang ABM o Accountancy, Business and Management. Kung mahilig kang magnegosyo, ang strand na ito ang para sa iyo. Focus dito ang basic concepts ng financial management, business management, at lahat ng bagay na related sa business. Susunod naman ay ang HUMS o Humanities and Social Sciences. Ang HUMS strand ay para sa mga taong may kahusayan sa pakikipag-usap. Ibig sabihin, kung handa kang harapin ang mundo at makisama sa mga tao sa iyong paligid, ang strand na ito ang bagay sa iyo. Ang strand na ito ay para sa mga interesadong kumuha ng kurso sa gaya ng journalism, communication arts, liberal arts, education, at iba pang social science-related courses sa college. Ang Science, Technology, Engineering, and Mathematics o STEM naman. Ang strand na ito ay mag-e-enhance ng iyong scientific at mathematical skills. Ang layunin ng STEM strand ay ayain kang kumuha ng science courses sa college. Sa pagkuha ng track na ito, maaari kang maging piloto, architect, biologist, chemist, engineer, dentist, nurse, doktor, o kahit anong career na related sa medical field. Sumunod naman ay ang General Academic Strand o tinatawag nating GAS. Hindi ka pa sigurado sa kukunin mo? #no pressure. Imbis na kumuha ka ng kurso at mag-transfer bigla dahil na-realize mo na hindi yan ang gusto mo, kunin mo ang strand na ito. Tutulungan ka ng strand na ito na makapili ng nais mong kunin. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang track, ang Technical Vocational o TVL track. Best choice ang track na ito kung hindi ka pa o hindi mo plano magkolehiyo. Dito ay inihahanda ang mga mag-aaral hindi lamang para sa kolehiyo. Sila ay tinuturuan din ng mga skills na kung saan ay magagamit nila
kung sakaling di sila makapagkolehiyo at papasok na lang ng trabaho pagkatapos ng senior high school. Katulad ng academic, mayroon din itong 4 na strand. Ito ay courses sa Agri-Fishery Arts, Home Economics, Information and Communications Technology or ICT, at Industrial Arts. Sa Agri-Fishery strand, mainam ito kung ikaw ay nasa probinsya o mga rural areas at iniisip mo kung paano mo maiaangat ang buhay ng mga magsasaka at mangingisda. Ang Agri-Fishery strand ay nakaangkop para sa hands-on learning at application ng skills na related sa agriculture at aquaculture. Hindi lang ito tungkol sa farming at fishing dahil kukuha ka ng iba't ibang subjects na konektado sa ibang trabaho tulad ng food processing, rubber production, animal production, o landscape installation. Sa home economics strand naman, kung gusto mong kumita habang natututo, maghanda ka para sa track na ito. Ang home economics strand ay nag-o-offer ng iba't ibang specialization na maaari mong gawing livelihood projects sa bahay. Nais ng strand na ito na ihanda ka sa trabaho para makapaghanap ka kaagad ng tamang pagkakakitaan. Information and Communication Technology o ICT strand naman kung ikaw ay mahilig sa computer at technological freak pagdating sa programming, ICT strand ang bagay sa iyo. Sa strand na ito, matututo ka ng computer programs at designing ng websites. Pwede ka rin kumuha ng subjects na technical drafting, animation, at Java programming na malaking tulong kung kukuha ka ng trabaho sa creative technological field. Industrial Arts strand. Sumusunod sa TESDA curriculum ang subject sa TLE o Technological Livelihood Education, kaya fit ito sa mga taong nagbabalak kumuha ng technical vocational courses balang araw. Maaari kang matuto sa industrial arts ng tamang skills at knowledge sa carpentry, automotive servicing, driving, electronics repair, electrical installation, welding, plumbing, maging tile setting. Sa ikatlong track naman, sining at disenyo o arts and design track. Ang track na ito ay para sa mga taong interesado sa pagkatapos ng karera sa performative at creative na larangan. Kilalanin ang iyong mga kakayahan at kagalingan na maaari mong gawin sa mga industriya ng musika, teatro, sining sa media at sayaw. Maaari kang kumuha ng iba't ibang mga kasanayan tulad ng pagsulat ng awit, pagpapakita ng buto, photography, o koreografiya sa ilalim ng track na ito. Ang musika ay hindi lamang para sa mga awit. Ang pagpapabuti ng iyong mga kasanayan sa pagsulat ay maaaring maging iyong stepping stone sa pagiging isang mahusay na manunulat ng kanta o script. Maaari ka rin gumawa ng iyong sariling studio pagkatapos ng pagkuha ng mga subject tulad ng mga kasangkapan sa sining, seramika, alahas at damit, kasuotan at disenyo. Ika-4 na salik naman, palakasan o sports track. Ang track na ito naman ay para sa mga athlete o health buff. Tuturuan ka sa track na ito na intindihin ang human movement and development. Ito ay dahil para maging handa ka sa mga trabaho na nakapaloob sa industriya ng physical education and recreation. Aaralin mo ang iba't ibang factors na nakakaapekto sa social, psychological, at cognitive development sa sports, leadership, and management. Kasama sa career track na nandito ay mabibigyan ka ng tamang kaalaman sa pag-administer ng mga tests at programa tungkol sa physical fitness and performance enhancement. Inayos ang mga ito upang pagkatapos ng 12 taon na pag-aaral, ang mga mag-aaral ay inaasahang may sapat na kaalaman sa larangan ng ICT
o Information, Media at Communication Technology. Mayaman sa mga bagong ideya o learning and innovation skills na maaaring magamit sa pagsisimula ng negosyo o hanap buhay. May epektibong paraan ng pakikipagkomunikasyon o effective communication skills at kasanayan sa pagsasabuhay ng karera o life and career skills. Ang interes at pagkakaroon ng kaalaman sa larangan ng sining at palakasan o sport ay isang malaking oportunidad. Ang hangarin na iba na gamitin ang hilig sa pagnenegosyo ay hindi mawawala. Maraming Pilipino ang nagtagumpay sa pamamalakad ng negosyo. Halimbawa na lamang ang may-ari ng Julie's Bake Shop na sina Julia Gandionco, sina Fe Esperanza Rodriguez at ang kanyang kapatid na Burger Machine at marami pang iba. Nagsimula ang negosyo nila sa maliliit, unti-unti itong lumaki hanggang sa di nila namamalayan na isa na sila sa mga kinikilalang individual sa larangan ng pagnenegosyo sa kasalukuyan. Makatutulong ang mga kaalamang ito upang makabuo ka ng plano tungkol sa kursong nasa iyong isip. Unti-unti, nagkakaroon ng linaw ang iyong mga mithiin na dapat isabuhay upang maging matagumpay sa anumang larangang gustong tahakin. Ayon sa Encyclical Laborem Exercens ni Pope John Paul II, sa pamamagitan ng paggawa, ipinapakita ng tao ang kanyang dignidad at sa pamamagitan nito, nagkakaroon siya ng malaking kontribusyon sa ibang tao at sa lipunan tungkol sa kabutihang panlahat. Kung magagawa mo ngayon na pumili ng tamang track o kurso para sa baitang 11, makakamit mo ang tunay na layunin nito. Una, ang pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay. Dito, hindi lamang makatutulong na maiangat ang antas na iyong kaganapan mula sa kasiyahang nakukuha at pagpapahalaga sa iyong paggawa. Pangalawa, tataglayin mo ang katangian ng isang produktibong manggagawa. Ang produktibong manggagawa ay masasabing isang asset ng kanyang kumpanya o institusyong kinabibilangan. Katulong siya sa pagpapaunlad ng mga programa at adhikain ng kanyang pinagtatrabahuhan tungo sa sama-samang paggawa. Pangatlo, kung masisiguro ang pagiging produktibo sa iyong mga gawain, ikaw ay nakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Naipapamalas ito sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras sa patapos na gawain, pagpapasa ng mga proyekto sa takdang araw, paggamit ng teknolohiya para sa mabilis na produksyon, at maayos na pakikitungo sa iba at naaabot mo ang iyong itinakdang layunin. Kung ang isang mag-aaral na katulad mo ay may paghahanda sa hinaharap, hindi malayo na taglayin mo ang mga kahanga-hangang gawin na ito at maging bahagi ka ng lumalaking bilang ng mga magagaling na manggagawa ng ating bansa. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, wala nang hihigit pa sa uri ng trabaho na pwedeng pasukin o makuha ng isang tao kung ito ay tumutugon sa pangangailangan ng industriya. Mahalaga rin na ito ay naaayon sa moral na batayan ng paggawa at sa iyong hilig, talento at kakayahan. Pangalawa, ang kaalamang mayroon ang isang individual sa mga bagay na dapat niyang gawin ay hindi na pagtatagumpayan kung ito ay ginagawa ng walang kabuluhan. Pangatlo, kailangang isaalang-alang din ang pakikibahaging gagawin mo sa pamayanan kung ikaw ay nagtatrabaho na o nagnenegosyo na sa track na pinili mo. At para sa pang-apat, sa pamamagitan ng paggawa, ipinapakita ng tao ang kanyang dignidad at sa pamamagitan nito, nagkakaroon siya ng malaking kontribusyon sa ibang tao at sa lipunan tungo sa kabutihang panlahat. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon.
ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagot ang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, piliin lamang ang titik ng tamang sagot sa bawat katanungan. Para sa unang bilang, si Mario ay mahilig magkumpuni ng mga kung ano-anong bagay. Anong track o kurso ang maaari niyang kunin? A. Sports. B. Academic. C. Sining at disenyo. D. Technical vocational. Kung ang inyong sagot ay titik D, binabati ko kayo mga anak. Para sa pangalawang bilang, alin ang hindi angkop na kurso para sa iyo kung ikaw ay mas nasisiyahan sa pagbuo ng mga bagay gamit ang iyong mga kamay o kasangkapan kaysa makihalubilo sa mga tao? A. Industrial Arts. B. Technician. C. Air Conditioning. Or D. Lawyer. Kung ang inyong sagot ay titik D, binabati ko kayo mga anak. At para sa pangatlong bilang, si Nida ay troop leader ng Girl Scout. Siya ay palakaibigan, popular, at responsable. Mahilig din siya sa interaksyon at masaya yung nakakatulong sa iba. Ano ang nababagay na kursong kukunin niya? A. Social work. B. Librarian. C. Credit manager. Or D. Bookkeeper. Kung ang inyong sagot ay titik A, binabati ko kayo mga anak. Para sa pang-apat na bilang, alin sa mga sumusunod ang hindi nararapat na hakbang na gagawin ni Sarah tuwing bakasyon para sa paghahanda niya sa pasukan bilang grade 11 Accountancy and Business Management student? A. Magbasa ng refresher courses tungkol sa ABM. B. Manghiram ng mga aklat tungkol sa ABM. C. Magtanong mula sa senior sa ABM student. Or D. Mamasyal sa mga magagandang tourist spot. Kung ang inyong sagot ay titik D, binabati ko kayo mga anak. At para sa panlima at huling bilang, anong strand sa senior high school ang pipiliin ni Karen kung pangarap niyang maging lawyer? A. Accountancy and Business Management. B. Information and Communications Technology. C. Humanities and Social Sciences. Or D. General Education. Kung ang inyong sagot ay titik C, binabati ko kayo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa kapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Catherine H. de Chavez, sumasahipapawid mula sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. TarlakHenyos. Good afternoon, science scholars. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 AM, Radio Filipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Broadcasting live here at La Paz Tarlac, giving you a moment of science where learning is fun and science is everything under the sun. If you have questions or clarifications about our topic for today,
feel free to send me a message at 0909-523-4464 and I will answer all your questions right after this session. And for those of you who are tuned in our Facebook Live, please comment your complete name with your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a wonderful day in the world of science. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to do the following tasks. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussions clearly. And third, prepare your science learning modules, your compendium of notes, and your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to learn and explore the world of science? Then let's begin. In today's lesson, you are expected to investigate the relationship between the angle of release and the height and range of a projectile. Particularly, explain factors affecting trajectory. Solve for the equations applicable for each component of projectile's motion. And lastly, value the importance of change in motion to improve the path of travel. Always keep in mind that our lesson objectives shall help you to clarify, organize, and prioritize your learning outcomes. Before we start our lesson, let us have first a short review about our topic last Monday about the factors that affect projectile's trajectory, which was discussed by Ma'am Virgiliza B. Sino Cruz. For this activity, write your answers on your activity notebook or on a separate sheet of paper. And for those of you who are tuned in via Facebook page, share your answer in our comment section. Are you ready, grade 9? Then let's begin. First, let me read the instruction. You have to choose only one word from the given choices to complete the given statement. For number 1, the greater the weight of an object, the greater the influence of blank upon it. This affects a projectile as it will decrease the height of the projectile it can obtain. The force acts on the object to stop its upward movement and pull it back to Earth. What do you think is the correct answer for this statement? Let me know your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer is gravity. I can see some learners who commented gravity. Very good. Now let's proceed to the next item. Item number 2. Blank will decrease the horizontal component of a projectile. This affects the horizontal component of a projectile's trajectory. The effect of it can be minimized by lowering the angle of release. What do you think is the correct word for this statement? Let me know your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer is air resistance. Very good for those of you who got it correct. Let's proceed to the next item. Number 3. Speed or velocity is directly related to distance. The greater the blank, the greater the distance covered in flight. What do you think is the answer? You have 5 seconds to comment your answer. Are we thinking the same right answer? Because the correct answer is speed of release. Very good to those who got it right. Let's proceed to number 4. The blank changes the relationship between the horizontal and vertical components of a projectile. The ideal measurement of this is 45 degrees, assuming there is no air resistance and the takeoff and landing points are the same height. What do you think is the correct answer? Let me know your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer is angle of release. Very good to those who got it correct. Good job.
Let's have the last item. Number 5. The higher the blank, the greater the distance covered in flight. What do you think is the answer? You have 5 seconds to share your answer in our comment section. And the correct answer is height of release. Did our simple activities strengthen your awareness about our previous lesson on factors affecting a projectile's trajectory? Very good! You did a great job, grade 9 learners. As we progress in our lesson, we shall talk about the relationship between the angle of release and the height and range of the projectile. In the previous activities, we identified and described the horizontal and vertical motion of a projectile as well as the factors that affects its trajectory. This time, we are going to solve problems related to projectile's motion. Projectile motion problem can be analyzed using the 5 kinematic equations of motion you studied in grade 8. We shall begin with the table below that shows the equations applicable for each component of projectile's motion. On the table that you can see on your screen right now, we have acceleration, velocity, and displacement. If we try to analyze this table, the equation applicable for the final motion, we say that V sub O refers to the initial velocity. V sub OX and V sub OY are the initial horizontal and initial vertical velocity respectively. V sub X and V sub Y are instantaneous horizontal and instantaneous vertical velocity respectively, and theta is the angle of projection. Since a projectile moves in 2 dimensions, it therefore has 2 components just like a resultant vector. These are the horizontal and vertical components. Now, the kinematic equations for projectile motion will be like this. As you can see on the provided table flashed on your screen right now, the given equations are as follows. X is the horizontal position of the object. X sub I is the initial horizontal position of the object. V sub Ix is the initial velocity in the horizontal direction, and T is the time elapsed. V sub Fy is the final velocity in the vertical direction. V sub Iy is the initial velocity in the y direction. A is the acceleration in the y direction, and y sub I is the initial height of the object, and y is the vertical distance traveled, which is the height. The initial velocities in the x and y directions are the vector components of the initial velocity. No matter what the object is, after a projectile has been given an initial thrust, if you ignore air resistance, it moves through air only under the force of gravity. All objects, when ignoring air resistance, fall with the same acceleration, that is, acceleration due to gravity, which is represented by letter G, which is equivalent to 9.8 meter per second squared, and the direction is downward. The distance the ball falls each second increases because the ball is accelerating downward. The velocity also increases in the downward direction as the ball drops. This is shown by drawing a longer vector arrow for each time interval. If you can recall our lessons during grade 8, we say that vectors can also be used to represent a ball rolling horizontally on a table at a constant velocity. In this manner, Newton's first law tells us that the ball will continue rolling in a straight line at constant velocity unless acted on by an outside force. Each vector arrow is drawn the same length to represent the constant velocity. The velocity would remain constant, but in the real world, friction makes it slow down and eventually it will stop. That is because of friction. Now, combine the motion of the ball
in free fall with the motion of the ball rolling on the table at a constant velocity. This is seen when rolling the ball off the table. The ball rolling on the table would continue forever in a straight line if gravity were ignored. The ball in free fall would continue to increase its speed if air resistance is ignored. Since the ball is moving at a constant velocity and in free fall at the same time, the horizontal and vertical vectors are added together during equal time intervals. This is done for each time interval until the ball hits the ground. The path the ball follows can be seen by connecting the resultant vectors. Can you now relate some concepts that we are reviewing? Well, I trust your scientific instincts in learning, my dear grade 9. Keep it up! Now, going further in our lesson, look at the components of the velocity vectors. The length of the horizontal component stays the same for the whole time. The length of the vertical component increases with time. This means v sub x will be constant and v sub y will be changing. How do we even explain further horizontally thrown projectile? Let's have this situation. When an object is launched horizontally, such as ball thrown horizontally off the building, the angle of projection is 0. We can agree on that, right? The initial velocity of the object now is its initial horizontal velocity because the horizontal acceleration is 0. The horizontal velocity remains constant or not changed. This velocity is also the object's final horizontal velocity as well as its average horizontal velocity. The initial vertical velocity of the object is now 0. Let's apply what we have been talking on a simple problem or on a sample problem. Let's say that a marble is thrown horizontally from a tabletop with a velocity of 1.50 meter per second. The marble falls 0.70 meters away from the table's edge. Now, the question is, how high is the table? And what is the marble's velocity just before it hits the floor? To solve the problem, let us first identify the given. We have distance x, which is 0.70 meters, initial horizontal velocity or v sub ix, and it is equivalent to 1.50 meter per second, and initial vertical velocity or v sub iy, and it is equivalent to 0 meter per second. We are now going to find the following to answer the question on the problem. We will be finding time, vertical distance, and the final vertical velocity or v sub fy. Before we can find the height of the table, we must first determine how long the marble is in the mid-air before it flew on the floor. We'll use the formula t or time equals x over v or time equals distance divided by velocity. So we get time 0.70 meter divided by 1.50 meter per second. Thus we get time as 0.45 or 47 rather second. So we get 0.47 second as the total time of a marble in the air. For the horizontal distance traveled, we can use the equation x sub f equals x sub I plus v sub ix multiplied by the time. Now that you know the time it took the marble to fall to the ground, you can now find the vertical distance it traveled at the same time. Now, we have the formula change in this distance or change in vertical distance, which is equivalent to the half of the product of gravity and the square of time. From the equation of yf equals y sub I plus v sub I yt minus half of acceleration to gravity multiplied by the square of time. Performing the operations needed in this problem,
we can get how high the table is, which is, the table is 1.08 meter high. To determine the magnitude of the resultant velocity, find the two velocity components and then solve for the resultant velocity using the Pythagorean theorem equation v squared equals v squared sub x plus v squared sub y. If the horizontal velocity is uniform at 1.50 meter per second, while the vertical velocity is uniformly accelerated at vf sub y equals v sub iy minus acceleration due to gravity multiplied by time, wherein we have a final formula here. To get the v sub fy, we subtract v sub iy to gravitational acceleration multiplied by time. Performing the operations indicated in this problem, we can get the velocity, which is 4.85 meter per second. The direction of the velocity is determined using the tangent trigonometric function. We have tan theta equals v sub y divided by v sub x. Simplifying this, we now have theta equals inverse tangent multiplied by the quotient of negative v sub y and v sub x. So simplifying this, we get the final answer for theta, which is 72 degrees clockwise from the floor. Did you understand now the relationship between the angle of release and the height and range of the projectile using the quantifiable variables? If you were able to comprehend this lesson, then I commend you. Job well done, my dear grade 9. Alright, at this point, let's check if you really understand the lesson for today. Get your pen and paper and try to answer the following questions. All you have to do is identify the letter of the correct answer. For our Facebook Live viewers, kindly share your answer in the comment section. Are you ready? Then let's begin. Let's have the first item. You will have to base your answers to questions on the following information that you can see on your screen. A cannonball is fired and follows the parabolic path shown below. Air resistance is negligible. Point B is the highest point on the path and points A and C are at the same height. Which of the following best describes the direction of the net force on the ball at point A? Here are your choices. Letter A, up and to the right. Letter B, down and to the right. Or letter C, down. Or letter D, there is no net force on the cannonball at point A. Share your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer for this item is letter C. It's going down. Okay? So for those of you who got it correct, very good. Let's proceed to the next item. Item number 2. Which of the following best describes the direction of the velocity of the cannonball at point B? Letter A, to the right. Letter B, up and to the right. Letter C, down and to the right. Or letter D, up. Again, let me repeat your choices for number 2. Letter A, to the right. B, up and to the right. Letter C, down and to the right. Or letter D, up. Share your answer in our comment section. You have 5 seconds. And the correct answer for number 2 is letter A, to the right. Very good for those who got it correct. Let's proceed to number 3. Which of the following best describes the direction of the acceleration of the ball at point C? Letter A, to the right. B, down and to the right. Or letter C, down. Or letter D, up and to the right. Share your answer in our comment section.
You have 5 seconds. I can see some learners who answered letter C in our comment section. And the correct answer for number 3 is letter C, down. Very good to those who got it correct. Let's proceed to number 4. How do the accelerations of the ball at the 3 points compare? We have the following choices. For letter A, acceleration A is less than acceleration B, and acceleration B is less than acceleration C. Or letter B, acceleration B is less than acceleration A, and acceleration A is less than acceleration C. Or letter C, acceleration A is equal to acceleration B, and acceleration B is equal to acceleration C. Or letter D, acceleration A is equivalent to acceleration B, and acceleration B is less than acceleration C. You have 5 seconds to share your answer in our comment section. And the correct answer for number 4 is letter C. Acceleration A, acceleration B, and acceleration C are all equal. Let's now proceed to the last item. How do the speeds of the cannonball at 3 points compare? Here are your choices. Letter A, velocity A is less than velocity B, and velocity B is less than velocity C. B, velocity C is less than velocity B, and velocity B is less than velocity A. And letter C, V sub B is less than V sub A, and V sub A is less than V sub C. Or letter D, V sub B is less than V sub A, and V sub A is equivalent to V sub C. You have 5 seconds to share your answer. And the correct answer for number 5 is letter D. V sub B is less than V sub A, and V sub A is equal to V sub C. Did you get all the correct answers? If you got them all, great job! Thank you so much for doing your best. At this point, let me remind you all to please tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. And of course, don't forget to like, share, and follow our official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I hope you learned a lot today. Always remember that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving quality education. This has been Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9, together with our script writer for this session, Sir Peter A. Beltran. May God continue to bless us all. Until next time, goodbye and thank you! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Isinusulong ngayon sa bayan ng Mungkada Tarlac ang paggamit ng solar energy. Inanunsyo kamakailan ng opisyal na Facebook page ng bayan ng Mungkada Tarlac na bilang parte ng layunin ng lokal na pamahalaan ng bayan na pangalagaan ng kalikasan, isinusulong ng bayan ang kanilang paggamit ng solar energy. Anila,
Ang nasabing hakbang ay bahagi ng pangako ng LGU sa pagbabawas ng carbon emissions at pagtataguyod ng mga alternatibong malinis na enerhiya. Ayon kay Moncada Mayor Estelita M. Aquino, hindi lang umano ito makakatulong sa pagbawas ng carbon footprint, bagkus ay makakatulong din ito sa pagbawas ng gastusin. Dagdag pa nito, ang mga solar power system ay may mas mababang gastos sa pagpapanatili kumpara sa mga tradisyonal na mapagkukunan ng enerhiya, at ang LGU Moncada ay naglalayong i-redirect ang mga natitipid na pondo para sa iba pang mga community projects. Nagdiwang kamakailan ng ika-7th University Charter Anniversary ang Tarlac Agricultural University. Sa paunguna ni Tarlac Agricultural University President Max Guillermo, nagsimula ang selebrasyon sa isang Thanksgiving Mass, launching ng TAU Fresh Market, Peace Walk, dedication ng Peace Monument, at oath-taking ng Individuals of Peace na may temang Charting the Path of Future-Proof TAU. Highlight din sa nasabing selebrasyon ang mga accomplishment ng universidad, tulad ng ranking ng TAU sa international universities, mga pagkilala mula sa TED at iba pang international partners, collaboration ng TAU sa bansang Israel sa modernization ng agricultural system sa pag-automate ng kanilang mga facilities o smart farming at iba pa. Nagbigay din ng mensahe si TED Commissioner Ronald Adamat kung saan pinuri niya ang Tarlac Agricultural University sa kanilang effort upang mapanatiling nasa top spot ang Tarlac Agricultural University sa national maging sa international ranking. Nagsagawa kamakailan ng proper waste management measures sa mga estudyante ang City Government of Tarlac sa pamumuno ni Mayor Kirsty Angeles. Katuwang ang City Environment and Natural Resources, tinuruan nila mga estudyante mula sa Balanti Elementary School, Balanti High School at Tibag High School sa tamang pamamaraan ng recycling, composting at disposing ng mga basura. Layunin ng programang ito na maturuan ang mga estudyante sa tamang kalinisan at kaayusan ng kapaligiran upang maiwasan ang mga posibleng sakit na makuha dulot ng maruming kapaligiran at mga basura. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. This is Teacher Urzel Milet Pamondong, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lesson. And I will be with you for the next 25 minutes.
So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place, have your pen and paper with you, and make sure you have your learner's material. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is the trigonometric ratios of special angles under the 45-45-90 triangle. In a 45-45-90 triangle, legs are congruent, and the length of the hypotenuse is square root of 2 times the length of the leg. Again, hypotenuse equals the square root of 2 times the leg. By deriving this one, we can have leg equals hypotenuse over square root of 2. Now, let's solve a few problems. Are you ready? Okay, I will give you 10 seconds to answer each item. Write your answer on the comment section. Given is triangle FUN, which is a 45-45-90 triangle, where line segment FU and line segment UN are congruent legs, and line segment FN is the hypotenuse. In number 1, given the triangle FUN and line segment FU measures 8 units, find the length of line segment FN, which is the hypotenuse. Again, given the triangle FUN and line segment FN measures 8 units, find the length of line segment FN. 10 seconds. Okay, the answer is line segment FN is equal to 8 square root of 2 units. Hypotenuse is equal to square root of 2 times leg. Since the hypotenuse is line segment FN and the leg measures 8 units, substitute it to the working equation. We now have line segment FN is equal to square root of 2 times 8. So, line segment FN is equal to 8 square root of 2. Did you have the same answer? Very good. Number 2. Given triangle FUN and line segment FN measures 13 square root of 2 units, find the length of line segment FU, which is one of the legs. Again, given the triangle FUN and line segment FN measures 13 square root of 2. Find the length of line segment FU, which is one of the legs. Timer starts. The correct answer is line segment FU equals 13 units. We said earlier that leg is equal to hypotenuse over square root of 2. So, substitute the given to our working equation. We now have line segment FU is equal to 13 square root of 2 over square root of 2. Cancel out square root of 2 from the numerator and the denominator. Thus, line segment FU is equal to 13 units. Did you have the same answer? Very good. Let's proceed to number 3. Given the triangle FUN and line segment UN is equal to 6 square root of 2, find the length of line segment FN. Again, given the triangle FUN and line segment UN equals 6 square root of 2, find the length of line segment FN. 10 seconds. And the correct answer is line segment FN is equal to 12 units. Since we have a 45-45-90 triangle, then hypotenuse is equal to square root of 2 times the leg. Substitute the given. We now have
line segment FN is equal to square root of 2 times 6 square root of 2. Hence, line segment FN is equal to 12 units. Did you get it correctly? That's very nice. Number 4. Given the triangle FUN and line segment FU is equal to 2 square root of 2. Find the length of line segment UN. Again, given the triangle FUN and line segment FU is equal to 2 square root of 2. Find the length of line segment UN. 10 seconds. Alright, the correct answer is line segment UN is equal to 2 square root of 2. In a 45-45-90 triangle, legs are congruent. So, line segment FU is congruent to line segment UN. And line segment UN is equal to 2 square root of 2. Last, number 5. Given the triangle FUN and line segment FU is equal to 1, find the length of line segment UN and line segment FN. Again, given the triangle FUN and line segment FU is equal to 1, find the length of line segment UN and line segment FN. 10 seconds. The correct answer is line segment UN is equal to 1 and line segment FN is equal to square root of 2. Since we have a 45-45-90 triangle, legs are congruent. So line segment FU is congruent to line segment UN. Line segment UN is equal to 1. And in a 45-45-90 triangle, hypotenuse is equal to square root of 2 times the leg. Substitute the given to our working equation. We now have line segment FN is equal to square root of 2 times 1. Hence, our answer is line segment FN is equal to square root of 2. Write your scores at the comment section. I know you did great. Since you already mastered our lesson last Monday, it will be easier now to understand our next lesson, which is the trigonometric ratios of special angles under the 30-60-90 triangle. To begin with, let's have another activity. Open your book on page 447 and let's do the activity Special Triangle and Exact Values. Case 2 only. On a piece of paper, draw an equilateral triangle. Set the length of each side to 2 units. What are the measure of the angles of the triangle? Very good. The angles of the triangle measures 60 degrees since it is equilateral. Next, divide the triangle into 2 identical triangles using an altitude. Consider only one of the new triangle. Indicate the right angle in the new triangle. What is the third angle in the new triangle? Correct. The third angle is 30 degrees. Since we divide the previous angle into 2 equal parts. Next, determine the exact height or altitude using the Pythagorean theorem. Let us label first the sides. So this will be letter C. The hypotenuse n is equal to 2. This will be A n is equal to 1. Since the original triangle was divided into 2 equal parts. Lastly, this will be B, which is the height of the new triangle. Let us now use the Pythagorean theorem. B is equal to the square root of
c squared minus a squared. Substitute the values, we now have b is equal to square root of 2 squared minus 1 squared. Then, b equals the square root of 4 minus 1. Simplify it, that is b equals the square root of 3. Lastly, we will write the primary trigonometric ratios for 30 degrees and 60 degrees in the triangle. Let's begin with sine. Tan theta is equal to opposite over hypotenuse. For 30 degrees, its opposite is 1 over 2, which is the hypotenuse. So sine 30 degrees is equal to 1/2. Next, for 60 degrees, its opposite is the square root of 3 over the hypotenuse 2. Thus, sine 60 degrees is equal to square root of 3 over 2. Next is cosine. Cosine theta is equal to adjacent over hypotenuse. For 30 degrees, its adjacent is square root of 3 and the hypotenuse is 2. So cosine 30 degrees is equal to square root of 3 over 2. While for 60 degrees, adjacent is 1 and hypotenuse is 2. So cosine 60 degrees is 1/2. Lastly, tangent is equal to opposite over adjacent. For 30 degrees, its opposite is 1 and its adjacent is square root of 3. So tangent 30 degrees is equal to 1 over square root of 3. Rationalize it by multiplying square root of 3 over square root of 3. Therefore, tangent 30 degrees is equal to square root of 3 over 3. Next is tangent 60 degrees. The opposite is square root of 3 and the adjacent is 1. So tangent 60 degrees is equal to square root of 3 over 1. Simplifying, tangent 60 degrees is equal to square root of 3. How did you find this activity? It is easy, right? From the activity, let's see what we have discovered, and afterwards, we will complete the table for primary trigonometric ratios for special index. Now, let's complete the table. So, for 30 degrees, sine 30 is 1/2, cosine 30 is the square root of 3 over 2, tangent 30 is the square root of 3 over 3. For 45 degrees, we have sine 45 is the square root of 2 over 2, cosine 45 is square root of 2 over 2 also, and for tangent 45 is equal to 1. Lastly, for 60 degrees, we have sine 60 is equal to square root of 3 over 2, cosine 60 degrees is 1/2, and tangent 60 degrees is equal to square root of 3. This will be helpful in answering the problems as we go along with the lesson. So, from the previous activity, we can say that in a 30, 60, 90 triangle, the length of the hypotenuse is twice the length of the shorter leg, and the length of the longer leg is square root of 3 times the shorter leg. Let's now apply these concepts. Example number 1. Given is a 30, 60, 90 triangle. The longer side is 9. We denote the shorter leg as T and S for the hypotenuse. Let us solve for T first. Again, T is the shorter leg. Since the given is the value of the longer leg, we will use leg is equal to square root of 3 times the shorter leg. Substitute, we will have 9 is equal to square root of 3 times T. Divide both sides by square root of 3. So, T is equal to 9 over square root of 3. Rationalize it by multiplying square root of 3 over square root of 3. The value of T is 3 square root of 3. For S,
which is the hypotenuse, we will use hypotenuse is equal to twice the shorter leg. By substituting, we have S is equal to twice T. As solved earlier, so S equals twice 3 square root of 3. S now is equal to 6 square root of 3. Did you get it? Don't worry, we still have some examples ahead. Number 2. Given is a 30, 60, 90 triangle and the hypotenuse measures 40. We have two unknowns. Let's begin with R as the shorter leg. Since the hypotenuse is given, we will use hypotenuse is equal to twice the shorter leg. Substituting, 40 is equal to twice R. Then divide both sides by 2. R is equal to 20. Next, let's find the length of the longer leg, which is denoted by I. So, longer leg is equal to the square root of 3 times the shorter leg. By substitution, we will have square root of 3 times R. Since we already solved the length of R, our equation now is I is equal to square root of 3 times 20. I now is equal to 20 square root of 3. Example number 3. We will use the table of values from earlier. So, determine the exact value of the expression sine 30 degrees plus tangent 60 degrees. Again, determine the exact value of the expression sine 30 degrees plus tangent 60 degrees. Since sine 30 degrees is equal to 1/2 and tangent 60 degrees is equal to square root of 3. So, sine 30 degrees plus tangent 60 degrees, that is 1/2 plus square root of 3. Next example, find the exact value of sine squared 30 degrees plus cosine squared 45 degrees. Again, find the exact value of sine squared 30 degrees plus cosine squared 45 degrees. Sine 30 degrees is equal to 1/2 and cosine 45 degrees is equal to square root of 2 over 2. Substituting, we will have square of 1/2 plus the square root of 2 over 2, that is 1/4 plus 2/4. Simplifying, the answer is 3 over 4. Let us have another activity and let's see if you really understand our lesson. Open your instructional support on page 5, Activity 2 entitled, What Makes You Special? To those who do not have, refer to the slides or listen attentively so you can follow the instructions. Refer to the given triangle to complete the table. We will only be answering the 30, 60, 90 triangle, which is the second figure. I will be giving you 15 seconds to answer each item. Write your answers on the comment section. Is the instruction clear? Let us begin. Number 1. Given is a 30, 60, 90 triangle, and the hypotenuse is equal to 12. Find the length of line segment BC. Again, given is a 30, 60, 90 triangle, and the hypotenuse is equal to 12. Find the length of line segment BC. 15 seconds. Alright, the correct answer is line segment BC is equal to 6. Number 2. Given is a 30, 60, 90 triangle, and the hypotenuse is equal to 12. Find the length of line segment AC. Again, given is a 30, 60, 90 triangle, and the hypotenuse is equal to 12.
Find the length of line segment AC. 15 seconds. Alright, the correct answer is line segment AC is equal to 6 square root of 3. Number 3. Given is a 30, 60, 90 triangle and the hypotenuse is 12. Find the value of sine A. In a 30, 60, 90 triangle where 12 is the hypotenuse, find the value of sine A. 15 seconds. The correct answer is sine A is equal to 1/2. Number 4. In the figure 30, 60, 90 triangle where the hypotenuse is equal to 12, find the value of cosine B. Again, in the triangle 30, 60, 90 and the hypotenuse is equal to 12, find the value of cosine B. The correct answer is cosine B is equal to 1/2. Last number. Given is a 30, 60, 90 triangle where the hypotenuse is equal to 12. Find the value of tangent B. Again, given is a 30, 60, 90 triangle where the hypotenuse is equal to 12. Find the value of tangent B. And the answer is tangent B is equal to square root of 3. Did you get the correct answers? Good job! To our grade 9 students, I admire you for being good listeners. Now let us have a recap of today's lesson. In a 30, 60, 90 triangle, the length of the hypotenuse is twice the length of the shorter leg. And the length of the longer leg is square root of 2 times the shorter leg. For your better understanding with our lesson today, you can go back with your learner's material in Math 9. Read again and do the activity provided by your teacher. We are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Next week, another fruitful and informative discussion will be done. So, don't miss any sessions at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations! We have come to the end of our lesson. Thank you so much to grade 9 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Teacher Urzel Milet Tamundong, your teacher broadcaster for today, saying, numero 1 ang batang TarlakHenyo. Basta't math talino, panalo. Have a great day, everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Pagkaing pangkalusugan. Ayan ang isinusulong ng City Government of Tarlac sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Kirsty Angeles. Kaya naman patuloy pa rin ang pagtulong ng lokal na pamahalaan ng Tarlac para sa mga magsasaka nang sa gayon ay mapataas ang antas ng kanilang pamumuhay. Sa ilalim ng programang Farmer Livestock School on Goat Enterprise Management o FLS-GEM, katuwang ang City Veterinary Office sa pamumuno ni Dr. Noel Suliman, ibinahagi kamakailan ng 3 presenters ang kanilang business plans na siyang kinakailangan bago makapagtapos sa mga ito sa programa ng FLS-GEM. Dumalo naman sa nasabing aktibidad sina former Federation of Goat and Sheep Producers Association of the Philippines Incorporation President Ms. Angie Mendoza at kasalukuyang Pangulo nito na si President Dr. Rolfo T. Lorin Jr. kung saan nagbahagi ang mga ito ng kanilang kaalaman tungo sa matagumpay na pagkakambing. Ang naganap na aktibidad ay para sa Batch 8 na ng nasabing programa. Sa patuloy na pagsuporta ng DTI Tarlac para sa Agrarian Reform Beneficiary Organization o ARBOS, iba't ibang programa ang isinagawa para sa mga ito katuwang ang Tarlac State University. Isinagawa kamakailan ng seminar ukol sa branding, packaging at bookkeeping kung saan ito ay nilahukan ng mga membro ng ARBOS mula sa bayan ng La Paz, Gerona, Moncada, Camiling, San Manuel at Santa Ignacia Tarlac. Ang mga aktibidad na isinagawa para sa mga ito ay parte ng DTI Comprehensive Agrarian Reform Program na may layunin na magbigay tulong sa mga ARBOS sa pamamagitan ng mga aktibidad na tiyak makakatulong sa mga ito at sa kanilang mga negosyo. Ilang lokal na magsasaka mula sa bayan ng Moncada, Tarlac ang nagsipagtapos kamakailan sa Farmers Field School on Vegetable Production. Sa hangarin ng palakasin ng productivity ng agrikultura at itaguyod ang napapanatiling mga kasanayan sa pagsasaka, inilunsad ang Farmers Field School sa produksyon ng gulay bilang isang transformative initiative sa munisipyo ng Moncada na nagbibigay sa mga magsasaka ng mahalagang kasanayan at kaalaman. Ang programang ito ay nagbibigay ng iba't ibang kaalaman ukol sa pagtatanim ng gulay na tiyak na magagamit ng mga local farmers. Ang naganap na graduation ceremony ng mga ito kamakailan ay personal na dinaluhan ni Moncada Mayor Estelita M. Aquino at Vice Mayor Ramon Aquino. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balanggiga Bells. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Zenia,
ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napanonood mula sa Heron at sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang iyong matututuhan na may 3 T, tumpak, tiyak, at tatatak. Sa mga nakaraang araw na talakayan, nakilala na natin ang ilang pangunahing tauhan ng Noli Me Tangere sa kabanata 1 hanggang 13 nito. Nakilala na natin ang Maginoong si Don Crisostomo Ibarra at ang kanyang iniibig na si Maria Clara. Nakita na rin natin kung gaano katuso ang mga praileng sina Padre Damaso at Padre Salvi. Nakilala rin natin ang iba pang mga tauhan na susuporta kina Crisostomo at Maria, tulad ni Kapitan Tiago, Tia Isabel, at Teniente Guevara. Ang mga susunod na kabanata naman ay iikot sa katauhan at naging paghihirap ng mga tauhang sina Piloso Potasio, Sisa, Crispin at Basilio. Magkakaroon din ng kapanapanabik na mga tagpo sa pagitan ni Don Crisostomo, Maria Clara at Padre Salvi. Ang kanilang mga kapalaran sa mga kabanata 14 hanggang 24 ay mapupuno ng mga pangamba, pagdaralita at mga paratang. Masarap ang magmahal, lalo na ang mahalin ka. Iba-iba man ang naging karanasan ng mga taong umibig, pinipili pa rin nating sumugal kaysa umiwas dito. Maliban pa sa pag-iibigan ni Maria Clara at Crisostomo Ibarra, ay makikilala mo ngayon sa mga kabanatang babasahin ang dalawa sa mga tauhang marahil ay malapit sa puso ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ito ay sina Piloso Potasio at Sisa. Ayon kasi sa mga eksperto at historiador, sila ay buhat sa inspirasyon ng dalawa niyang malapit na kapamilya, ang kuya at ina ni Dr. Jose Rizal. Bago ang talakayan, ay kilalanin muna natin ang susunod na mga salita at terminolohiyang makatatagpo ninyo sa mga kabanatang ating tatalakayin. Tulungan ninyo ako na tukuyin ang kahulugan ng mga ito sa pamamagitan ng pagpunan sa mga patlang. Kumuha ng papel at panulat at sagutin natin ito. Unang bilang. Pilosopo, isang taong matalino at mahilig, patlang. Ikalawang bilang, unos, isang patlang o malakas na pag-ulan na may pagpulog at pagkidlat. Ikatlong bilang, kampanaryo, ang tore ng isang simbahan kung saan nakakubli at pinatutunog ang malaking patlang para sa ilang mahalagang oras. Ika-4 na bilang, tumambad, nakagugulat na patlang. Ika-5 bilang, parokyano, mga taong nakatuon at laging patlang sa isang partikular na simbahan. Ika-6 na bilang, inalimura, patlang at minaliit ang isang tao. Para naman sa ika-7 bilang, napahinuhod,
madaling napasunod o patlang. At para sa huling bilang, tribunal. Isang lugar na patlang at nahahati sa 3 bahagi para sa mga nakikilahok at dapat magsalita. Nakasunod ba kayo? Sige, tingnan natin kung tama ang inyong naging pangunawa sa mga salitang ito. Balikan natin ang unang bilang. Isang taong matalino at mahilig. Tama, makipagtalo. Ikalawang bilang. Isang bagyo o malakas na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat. Para naman sa ikatlong bilang, kampanaryo. Ang tore ng isang simbahan kung saan nakakubli o pinatutunog ang malaking kampana. Napakahusay ng bawat isa. At para naman sa ika-4 na bilang, tumambad. Nakakugulat na nagpakita. Okay. Para naman sa ika-5 bilang, parokyano. Mga taong nakatuon at laging nagsisimba sa isang partikular na simbahan. Para naman sa ika-6 na bilang, inalimura. Ito ay ininsulto, napakahusay. Ininsulto at minaliit ang isang tao. Ika-7 bilang, napahinuhod. Madaling napasunod o napaniwala. Napakahusay mga kapantas. At para sa ating ika-8 bilang, tribunal. Isang lugar na pulungan na nahahati sa 3 bahagi para sa mga nakikilahok at dapat magsalita. Kung nakuha ninyo o malapit ang inyong mga kasagutan, palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili. Tayo na at tuklasin ang obra maestra ni Dr. Jose P. Rizal. Ngayon ay narito na ang mga higit na binuod na kabanata 14 hanggang 24 ng Noli Me Tangere. Tayo na mga kapantas at ating simulan. Kabanata 14. Ito ay pinamagatang Tasyo, Baliw o Pilosopo. Ipinakilala sa kabanatang ito si Don Anastasio. Siya ay anak mayaman at nag-aral ng filosofiya. Subalit, pinilit siya ng kanyang ina na magpari na lamang. Dahil labag sa kalooban, pinili na lamang ni Anastasio ang tumigil sa pag-aaral at mag-asawa. Sa kasamaang palad, magkasunod na namatay ang mahal na asawa at ina ni Anastasio. At dahil sa kalungkutan, inatupag na lamang niya ang pagbabasa hanggang mapabayaan ang kayamanan. Dahil sa pagpili niya sa karunungan higit sa lahat, binansagan siyang pilosopo Tasyo ng mga may kaya sa buhay na humihingi sa kanya ng payo. Samantala, tinuring siyang baliw ng iba. Para naman sa ika-15 kabanata na pinamagatang ang mga sakristan. Babala. Mababasa sa kabanatang ito ang pang-aabuso sa mga bata. Makikita natin sa kabanatang ito ang mga sakristang sina Crispin at Basilio, mga anak na lalaki ni Sisa. Pinabayaan sila ng amang si Pedro, kung kaya ang mga bata ay napilitang magtrabaho sa kampanaryo para sa kaunting halaga. Isang gabi, pinagbintangan si Crispin na nagnakaw ng pera sa simbahan. Dahil dito,
Sinaktan siya ng sakristan mayor at sa takot ay tumakas si Basilio. Dahil pinagbabawal lumabas ng ganoong oras ng gabi o yung tinatawag nating curfew, hinabol at binaril si Basilio ng mga gwardya sibil. Ipagpatuloy natin ang kabanata. Ito naman ang ika-16 na kabanatang pinamagatang si Sisa. Si Sisa ay isang mananahi na sa kasamaang palad ay nakapangasawa ng pabaya at sugalero. Lagi siya nitong minamaltrato. Sa parehong gabing napahamak sina Crispin at Basilio, hinihintay sila ng kanilang ina para sa hapunan. Subalit, dumating ang amang si Pedro at inubos ang kanyang hinanda. Nanlumo na lamang si Sisa, lalo na nang makauwi ang kanyang anak na si Basilio. Ipagpatuloy natin ang ika-7 kabanata o ika-17 kabanata na pinamagatang si Basilio. Tumambad kay Sisa ang kaawa-awang si Basilio na may sugat sa noo. Nang hiningan ng paliwanag, tanging ang pagtakas lamang niya ang sinabi sa ina at hindi na ang pananakit ng sakristan mayor kay Crispin. Ibinahagi ni Basilio ang kanyang plano na magtrabaho na lamang si Crispin o sila ni Crispin kina Don Crisostomo at Piloso Potasio. Nalungkot si Sisa na wala sa mga plano nito ang kanilang ama. Para naman sa ika-18 kabanata, ito ay pinamagatang mga nagdurusang kaluluwa. Todos los Santos o Araw ng mga Patay nang tumungo si Sisa sa kumbento upang sunduin sana si Crispin. Subalit, sinabi ng mga kusinero sa kumbento na wala na roon ang anak at tumakas si Crispin kasama si Basilio. Pinaghahanap sila ng mga gwardya sibil. Hinusgahan naman si Sisa at ang kanyang mga anak ng mga parokyano. Tila hinuhusgahan si Sisa na pabayang ina. At anila pa, matutulad din di umano ang mga bata sa kanilang masamang ama. At para sa ika-19 na kabanata, ito ay pinamagatang mga karanasan ng isang guro. Isinalaysay naman sa kabanatang ito ang mga suliranin ng isang guro. Napilitan kasi siya na magtatag ng paaralan para sa mga batang Indio sa may kumbento. Tutol ang mga nakaraang kura, si Padre Damaso, sa kanyang pamamaraan. Inaalimura niya ang mga batang Pilipino at nais niyang disiplinahin rin ang mga ito gamit ang pamalo. Wala ring pagkakaisa ang mga estudyante at mga magulang na nagpapahinuhod na lamang sa mga praile. Nangako si Don Crisostomo sa guro, kabilang na dito ang pagpapatayo ng paaralan upang hindi na sila makisilong pa sa kumbento. Susunod na kabanata, ika-20 kabanata, ang pagpupulong sa tribunal. Nagpulong sa tribunal ang 2 pangkat ng mga mayayaman sa San Diego. Una, ang pangkat ng mga matatanda sa pamumuno ng kabesa. At ikalawa, ang pangkat ng mga kabataan sa pamumuno ni Don Filipo. Pinag-usapan nila ang darating na pista. Nais ng mga kabataan
na magsaya at gumasta ng tama para sa pista. Samantala, ang mga nakatatanda ay nais naman ng simple at tinipid na pista. Nagtalo man, wala pa ring silbi ang pagpupulong. Dahil ang kura lang din pala ang magdidesisyon para sa pista. Mapupuno lang din pala ang pista ng prosesyon, sermon at misa ang kanilang pista. Para naman sa susunod na kabanata, na pinamagatang ang kasaysayan ni Sisa. Ipakikilala rito si Sisa. Ang kabanatang ito ay pagpapatuloy lamang ng kwento ni Sisa. Nang makauwi si Sisa, napaliligiran na ng mga gwardya sibil ang kanilang tahanan. Wala na rin doon si Basilio. Pinilit ng mga sibil na ipakita si Sisa o ipakita ni Sisa ang mga anak. Subalit, wala rin siyang alam kung nasaan sila. Kinaladkad at pinaglakad si Sisa ng mga sibil sa buong bayan. Ipinahiya at pinagmukhang kriminal sa lahat ng mga taga San Diego. Nang makarating sa Alperes ang pangyayari, pinauwi rin ang ginang dahil wala naman talaga itong sala. Agad na hinanap ni Sisa ang mga anak. Subalit, dugo ang damit lamang ni Basilio ang kanyang nakita sa tahanan. Dahil dito, nabaliw si Sisa. Nagpalaboy-laboy nang sumisigaw ng, "Crispin! Basilio! Mga anak ko!" Kabanata 22. Ang liwanag at dilim. Samantala, pinagplanuhan naman ni Crisostomo Ibarra at Maria Clara na magkaroon ng picnic sa tabing ilog kasama ang iba pang kabataan. Hiniling ni Maria Clara na sana ay huwag nang isama ni Ibarra si Padre Salvi dahil hindi siya komportable kasama ang praileng tila may pagtingin sa kanya. Hindi nakinig ang binata. Nais daw niyang makabawi sa pag-atake niya sa praile sa sementeryo. Si Crisostomo pa mismo ang nagyaya kay Salvi. Nadismaya tuloy si Maria sa pagka-insensitibo ng kasintahan at nagkunwaring masakit ang ulo para makauwi na lamang. Ipagpatuloy natin ika-23 kabanata na pinamagatang ang picnic. Naghanda na ang mga kabataan para sa picnic sa tabing ilog ni Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Nang una, magkahiwalay ang sinasakyang bangka ng mga kalalakihan at kababaihan. Maya-maya, aksidente di umano, kinailangang lumipat ng mga lalaki sa bangka ng mga babae. Nagkakaroon pala ng ligawan. Kaya naman, nagsimulang magpakitang gilas ang mga kalalakihan sa pangingisda. Hindi rin sila nakahuli ni isa, sapagkat mayroon palang buwayang umaaligid sa kanila. Bigla na lamang ang misteryoso at matipunong piloto ng bangka ay lumundag upang makipagbuno sa buwaya. Hindi rin kinaya ng piloto ang buwaya, kung kaya sinagip siya ni Crisostomo na siyang nakapatay sa hayop. Nagpasalamat kay Crisostomo ang pilotong nagpakilalang Elias. Pagkatapos, nakahuli rin sila sa wakas ng isda
para sa sinigang na pinagsaluhan nila sa tabing ilog. At para sa huling kabanatang ating tatalakayin, ito ay pinamagatang sa kagubatan. Naisipang magtampisaw sa ilog ng mga kadalagahan. Naroon si Padre Salvi na kagagaling lang sa kanyang misa. Nagtungo siya sa isang puno at nakikinig kina Maria. Mahihinuha na ang pinag-uusapan ay ang kasintahan niyang si Crisostomo. Nagselos si Padre Salvi. Maya-maya, sa tabing ilog kasama ang mga kalalakihan, pinagtalunan ni na Don Filipo at ang kararating na si Padre Salvi ang naging kapalaran ni Sisa. Hindi lingid sa kanila na sakristan sa ilalim ni Salvi sina Crispin at Basilio. Pagkatapos, naglaro sila ng gulong ng palad. Ito'y isang larong may kasamang aklat ng pangkuhula. Nang natuwa ang mga kababaihan, kabilang na si Maria sa hula ng laro ukol sa pag-ibig, pinagpupunit naman ni Padre Salvi ang aklat. Hindi ito ikinatuwa ng mga kabataan. Asar-talong umalis si Padre Salvi. Samantala, pinaghahanap ng mga Guardia Sibil ang kriminal umanong si Elias. Iyan ang kabuuan ng Kabanata 14 hanggang 24. Sana ay nakasunod kayo dahil magkakaroon na tayo ng gawain pagkatapos ng ilang sandali. Muli, nakilala natin sa mga kabanatang ito ang matalinong si Piloso Potasio at ang kapuspalad na si Sisa. Mahalaga ang mga tauhang ito sa nobela. Sa mga susunod pang kabanata, makikita natin kung paano magsisilbing ikalawang ama ni Crisostomo si Piloso Potasio. Samantala, ang paghihirap ni Sisa ay magbubukas sa mata ng mga Pilipino sa totoong kalagayan ng kanilang kababayan. Si Sisa at ang kanyang mga anak ay paglalarawan sa panghuhusga at pang-aabuso ng mga Espanyol at maging ng kapwa nila, Pilipino. Nasabi ko nga kanina, may inspirasyon si Dr. Jose Rizal para sa mga tauhang ito. Tara, kilalanin natin sila. Si Pasiano Mercado Rizal, ang ikalawa sa magkakapatid na Rizal. Siya ay maagang namulat sa pagkaalipin ng mga Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Ayon sa historiador na si Xiao Chua, lalong nag-alab ang kanyang pagkamakabayan nang binitay ang kanyang kaibigan na si Padre Jose Burgos, kabilang sa Gomburza o 3 paring martir. Ito ang dahilan kaya kahit isa sa mga pinakamatatalinong estudyante ay nag-drop out siya sa pamantasan na pinamumunuan ng mga praileng Espanyol. Nakilala rin si Pasiano bilang isang general na nagdala ng kasarinlan sa Laguna. Matalino at makabayan. Ang Kuya Pasiano ay naituring din niyang ikalawang ama. Gaya kung papaano ituturing ni Crisostomo na ikalawang ama si Piloso Potasio. Ikalawang tauhan naman na makikilala natin na inihalin tulad niya sa totoong buhay ay ang mayamang babaeng si Teodora Alonso Rialonda y Quintos o mas kinikilala bilang Doña Lolay.
ay nakaranas ng kalupitan sa mga Espanyol. Pinag-initan siya dahil lamang anak niya si Jose Rizal. Batay pa rin sa pananaliksik ni Chua, 2 taon siyang kinulong dahil lamang napagbintangan siyang pumatay. Ang pinakamasaklap, sa edad na 64, ay pinalakad siya mula Maynila hanggang Laguna dahil lamang di niya ginamit ang apelidong Espanyol na Rizal. Ang pagpapalakad at pamamahiyang ito ay katulad kay Sisa sa ika-21 kabanata. Isang matapang at mapagmahal na ina. Siya ang dahilan ng pagkausbong ng kabayanihan kay Jose Rizal at sa kanyang kuya Pasiano. Hindi mapagkakaila ang pag-ibig ni Jose Rizal sa kanyang inang si Doña Lolay, na siyang dahilan kung bakit nag-aral ang bayani sa pagiging doktor. Ikaw, may nabasa ka na bang kwento o nobela? O napanood na mga telenovela at pelikula kung saan makikita mo sa partikular na tauhan ang isang mahal mo sa buhay? Sa inyong answer sheet, sumipi ng 3 tauhan na nabasa man o napanood na masasabi mong may malaking pagkakatulad sa 3 mahal mo sa buhay. Pansamantala muna nating puputulin ang talakayan. Itutuloy natin sa susunod ang talakayan natin sa Kabanata 14 hanggang 24. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Humanda sa susunod na talakayan dahil kakailanganin ang talento ninyo sa pag-acting. Magkita-kita muli tayo sa susunod. Mabuhay ka, kabataang Tarlakhenyo! Muli, ako si Ma'am Zenia, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 at kay Dr. Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School, na siyang nagtibay ng script na ito. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa mga taga-subaybay natin sa Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayan po natin napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. At napapanood din po tayo ngayon via Converge TV Channel 100, Facebook Live
sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Facebook page ng ating DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host sa hapong ito, Ginoong Ferdinand M. Villanueva, Master Teacher 1 ng Capas National High School. Maswerte po tayo at napakapalad natin sa hapong ito dahil makakadaupang palad po natin ang isa sa mga pinakamahusay na guro sa Araling Panlipunan ng ating dibisyon. Siya ay isang Master Teacher 2 ng San Felipe High School. Isa rin po siyang kasalo enthusiast na katulad ko. Walang iba kundi si Dr. Jomel P. Calderon. Kasama rin po natin sa hapong ito ang napakasipag po at masigasig na AP Coordinator ng Mababanaba National High School. At siya rin po ang kasalukuyang presidente ng DASEL. At isa rin siyang kasalo enthusiast. Magbati po para kay Ginoong Harold P. Giam. Magandang hapon po, Sir Harold and Sir Jomel. Welcome po sa Project Shine Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. Bago po siguro tayo magsimula, ay bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na batiin ng ating manunood sa FB Live ng RTV Channel 26 at saka po mga nakikinig sa DCTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. Unahin na po siguro natin si Doc Joem. Magandang hapon muli sa inyong lahat. Katatapos lamang po kanina ng pagtalakay sa kasaysayan ng Anaw. Ngayon naman po ay ang kasaysayang lokal ng bayan ng Moncada, ang akin pong bayan kung saan po ako naninirahan. Muli po, magandang hapon lalong-lalo na sa aking mga kaguro sa San Felipe National High School at ng aking mga estudyante. Thank you po, Sir Joem. Now, it's the turn po of our always energetic na president ng DASEL. Walang idle moment, pagkasama po siya. Walang iba kundi si Ginoong Harold G. Giam. Sir Harold. Yes, Sir Ferds. Good afternoon po sa ating lahat, sa lahat ng mga taga-subaybay ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Binabati ko rin po ang aming punong guro sa Mababanaba National High School, si Sir Ray, mga head teachers at sa aking mga kasama sa school. Ayan no, nagbabalik ako dito sa ating kasalo sa radyo. This time, isa naman akong panelist. Okay, ready na ako para sa ating Oo nga, Sir Harold. ngayong araw na ito. Yes, Sir First, excited ako. Oo nga, Sir Harold, nakakatuwa. Dati ako ang panel mo. Ikaw ang segment host. Baliktad naman ang role natin ngayong hapon na to. Ikaw naman Yes, ang panel. Nakakatuwa. So, yun po ang makakasama po natin ngayong hapon, ang ating mga panelists na si Doc Joem at saka po si Sir Harold. Sa hapon pong ito, pag-uusapan po natin sa ating kasalo sa radyo, ang kasaysayan ng Moncada. So kanina po, tapos na po tayo sa bayan ng Paniki, tapos na rin po tayo sa bayan ng Anaw. Ngayon po naman ay pag-aaralan po natin, kahit paano siguro sa munti nating oras, ay magkakaroon tayo ng mga additional na kaalaman tungkol sa bayan ng Moncada. So bilang panimula sa ating talakayan, paano ba nagsimula kaya o nabuo ang bayan ng Moncada? Paano kaya o saan ito nanggaling ang kanyang pangalan, no? So, tawagin po natin siguro ang mismong nakatira sa bayan ng Moncada na panelist natin. Walang iba kundi si Doc Joem para bigyan niya tayo ng mga impormasyon tungkol sa paano nagsimula o nabuo ang bayan ng Moncada at saan nanggaling ang pangalan nito. So, Doc Joem? Ang mga orihinal na naninirahan sa lugar ay mga Pangasinense na sinundan ng mga Ilocano na mga migrante mula sa rehiyon ng Ilocos. So kung makikita ninyo, may pagkakatulad dun sa mga unang nanirahan sa Anaw na nabanggit kanina sa naunang segment. Nilinis nila ang mga lupa at nagtanim ng tiyak na uri ng tabako na kilala bilang moscada. Ang pangalan ng lugar ay orihinal na nagmula sa pananim na ito na lumaki at kalaunan ay pinago muli bilang Moncada, bilang parangal sa isang maharlika sa Espanya. Ang Moncada ay una ding nakilala sa tawag na kaarusipan dahil sa maraming punong arusip na nadatnan ng mga unang mamamayan sa lugar na ito. Dahil sa mababa ang lugar at bumabaha tuwing tag-ulan, ang mga tao ay napilitang lumikas sa mas mataas na lugar na kalaunay tinawag na Kapawayan.
Actually, yung Kapawayan ngayon sa kasalukuyang panahon ay isa sa mga barangay ng Mungkada, Sir Ferdy. Dahil sa maraming mga mamamayan nito ay mula sa bayan ng Paway sa lalawigan ng Hilagang Ilocos. Ang baryong ito ay naging poblasyon at tinawag na San Ramon bilang parangal sa kanilang patron na si San Ramon, bago ito naitatag bilang isang nagsasariling bayan. Actually, Sir Ferdy, hanggang ngayon, San Ramon pa din ang aming patron saint. Naging ganap na bayan ang San Ramon noong Hulyo 1875 na ngayon ay tinatawag ng Mungkada. Noong unang bahagi ng ika-19 na taon, isang revolusyonaryong bayani na si Don Silvino Lopez at ang asawa niyang si Magdalena Espejo Lopez ang naging pangunahing tagapaglipat ng kaunlaran at pagunlad sa bagong munisipyo, kasama ang pamilyang Morales, Ubilio, Jain, Atencio, Marsan, Gamundoy, Caparas at Santo Domingo. Ang pamayanan ng mga Chino na pinamunuan o pinangungunahan ng mga pamilyang Lao at Co ay malaki rin ang naiambag sa kaunlaran ng ekonomiya at kapakanan ng pamayanan sa mga sumunod na taon. So ilan lamang ito, Sir Ferdy, sa mga talang pangkasaysayan patungkol sa Mungkada. Oo nga po, sir. No? So nagdaan pala sa iba't ibang mga pangalan ang Mungkada bago siya matawag na Mungkada. At isang pangalan diyan, may lugar po kayo na Kapayawan, no, sir? Kapawayan. Kaya siguro po marami ding mga Ilocano speaking people in Mungkada since many of the residents they came from Paway. Nakarating na po ako ng Paway, Sir Jomel, no? Kaya sa Ilocos. So, nakakatuwa naman. Hindi nakapunta dun, sir. Hindi ka ba nakapunta, sir? Opo, kasama namin si Sir Lambert, no? Di ba, Sir Harold? Nagpunta na rin ako. Oo, very good. So, naalala pa ni Sir Harold. So, at least nabigyan po natin ng konting impormasyon kung paano nagsimula ang bayan ng Mungkada. So, ganun po pala nagsimula ang bayan ng Mungkada, pero sigurado ang Mungkada ay hindi magiging Mungkada sa kasalukuyan nating panahon kung hindi ito nagkaroon ng mahuhusay na mga pinuno, no? Sino-sino po kaya ang mga naging mga pinuno ng bayang ito noong pang panahon ng mga Kastila? So, bibigyan tayo ng linaw tungkol dyan ng ating panel na si Ginoong Giam. Okay, so maraming salamat, Sir Ferds. Dahil nabanggit na ni Sir Jomel kanina yung kung paano ba nabuo nagsimula ang kasaysayan ng Mungkada. Ngayon ay balikan natin kung sino ba yung mga kilalang mga pinuno o naging pinuno ng Mungkada. So ilan sa mga naging Teniente del Barrio ay si Don Antonio Longa, napili bilang Teniente del Barrio at naging kauna-unahang puno ng barangay na nanunungkulan noong taong 1862. Gayun din si Don Juan Sagun noong 1863. Sumunod dito ay si Don Alejandro Lapada ng taong 1864. At kasunod dito ay tatlong beses o matagal na panahon na nanungkulan si Don Sinforoso Marquez taong 1865, 1871 to 1875. At gayon din si Don Victoriano Villanosa taong 1866 at si Don Candido Valenton taong 1867 hanggang 1868 at si Don Mariano Marquez taong 1869 hanggang 1871. At alam nyo ba noong Hulyo 1875 kung saan naging ganap na bayan ang San Ramon na nabanggit kanina ni Sir Jomel na ngayon ay Mungkada. Ito naman ang mga namuno o naging pinuno nila. Si Don Sinforoso Marquez noong 1875 hanggang 1877, si Don Fructuoso Tolentino 1877 hanggang 1879, si Don Julian Baldonado noong 1879 hanggang 1881, Don Cosme Mijares 1881 hanggang 1883, si Don Bernardino Avillanosa 1883 hanggang 1885, Don Eulogio Balbas 1885 hanggang 1887, at sumunod dito 1887 to 1890. So ito yata yung binabalik kanina Sir Gino, di ba? Sir Jomel and Sir Birds. Si Don Balbas. Yes, kamag-anak niya. Don Felipe Navarro 1891 hanggang 1893.
Don Anastasio Cuchapin, 1893 hanggang 1894, at si Don Marcelino Maravilla, 1894 hanggang 1898. So yun, Sir Ferds, no, ang mga naging kilalang mga pinuno sa bayan ng Moncada. Pero later, mababanggit natin kung sino yung mga leader natin na mga leaders ng Moncada. Sir Ferds? Wow, Sir Harold, ang haba na rin po pala ng listahan bago ng mga pinuno noon panahon pa lang ng mga Kastila sa bayan ng Moncada. Sir Jomel, di ba ang mga pamilyang parang narirelate ko pa rin yung mga apelidong Yes. pamilya ng mga Kutsapin sa Yes, sir. Moncada, di ba? Actually, yung mga nabanggit ni Sir famous Harold, clan sila doon. Opo. Buhay pa yung mga clan nila dyan, Yes, Sir sir. Jomel, yung mga Balbas, Yung nabanggit niya mga actually na Kutsapin. Maravilla, Ayan. I believe kamag-anak Opo. yan ng lola ko. Because may Wow, may kamag-anak na palang naging Lola ay pinuno, Maravilla. Sir Jomel. May kamag-anak pa kayong mga naging pinuno na pala ng bayan ninyo. So maraming pong salamat, Sir Harold. Ano naman po ang mga umulad kaya na sa bayan ng Moncada mula pa nang ito ay maging ganap na bayan? At ano-ano po kaya yung mga makasaysayang kaganapang naganap sa bayan ng Moncada nung panahon ng mga mananakop na Kastila? Sir Ferdy. Ang kauna-una, ilan sa Okay. mga nauugnay sa nabanggit mo tungkol sa makasaysayang kaganapan sa bayan ng Moncada ay ang mga sumusunod. Halimbawa, yung unang simbahang Katoliko sa Moncada ay pinasinayaan noong Oktubre 17, 1882. Ang kauna-unahang pura paroko ay si Padre Silvestre Fernandez. Ang unang tren ng Manila North Railroad Company o yung Manila Dagupan Railroad Company patungong Hilaga ay dumaan sa Moncada noong Hulyo 26, 1896, kung saan sinasabing nakitang sakay nito ang nooy Gobernador General ng Pilipinas na si Don Fernando Primo de Rivera. I believe si Don Fernando Primo de Rivera ang Governor General ng Pilipinas noong panahon na parang nililitis si Jose Rizal. Unang itinaas ang watawat ng mga manghihimagsik sa plaza ng Moncada noong Hulyo 22, 1898 sa utos ni Don Gavino Calma bilang tanda ng kanilang pakikisa at pakikilahok sa paghihimagsik ng pamahalaang revolusyonaryo. Sa panahon ding ito, pansamantalang humimpil si General Francisco Macabulos at ang kanyang mga tauhan nang sila ay magtungo sa Dagupan, Pangasinan. Wow naman. Makasaysayan din palang may tuturing Sir Jomel ang Moncada. Tingnan nyo nga, at humimpil pa dyan si General Francisco Macabulos. Kung sikat si Rizal ay humimpil sa lungsod ng Tarlac, si Francisco Macabulos po pala ay dumaan o humimpil din sa inyo bago sila pumunta ng Dagupan, no, Sir Jomel? Yes, Sir Ferdy. Actually, mayroon pa akong nabasa noon tungkol sa lokal na kasaysayan ng Moncada na mayroon ding pagkakataon na si MacArthur ay tumigil sa Moncada nung siya ay nagtungo sa norte. So karagdagang kaalaman din yan, lalo na sa mga Moncadenian, mga kabataan Moncadenian. Pero at least magkaroon sila ng pagtatangi din, no, sa kasaysayan ng kanilang bayan, ng aming bayan, ang bayan ng Moncada. Para may pagmalaki din nila na taga Moncada sila. So maraming pong salamat, Sir Jomel. Napakarami din po palang makasaysayang kaganapan na nangyari sa bayan ng Moncada sa panahon ng mga Espanyol. Ngayon naman, kamustahin po natin ang bayan ng Moncada sa panahon naman ng mga Amerikano, Sir Harold. Ano naman po kaya ang maibibigay nating impormasyon sa ating mga tagapakinig sa kalagayan ng Moncada at ano mga nangyari noong panahon naman ng mga Amerikano? Okay. Yes, sir. First, so thank you, no. Napansin ko, no, na nabanggit natin kanina yung mga iba't ibang mga naging pinuno. So ngayon naman ay sa panahon dito sa Amerikano. So noong May 31, 1901, naganap ang unang halalan sa Moncada
sa pamumuno ni Kapitan Wills O. Clark, isang Amerikanong opisyal ng military. So dito ang mga sumusunod na namuno sa bayan ng Moncada sa ilalim ng pamahalang sibil ng Estados Unidos. So nabanggit ko nga kanina yung iba't ibang mga pinuno. So dito naman ay sa ilalim ng Estados Unidos. So unahin natin dito si Don Marcelino Maravilla noong 1901 to 1903. Si Don Silvino Isla taong 1904 hanggang 1907. Sumunod sa kanya ay si Don Santiago Almosin taong 1908 hanggang 1910. Sinundan ni Don Sinforoso T. Pulido noong 1911. At noong 1911 hanggang 1916 ay si Don Lucio Bising. At sa taong 1918 to 1925 at 1928 to 1932, mahabang pamumuno ito ni Don Feliciano Atencio. At sumunod dito ay si Don Placido Puchapin noong taong 1925 hanggang 1928. At si Don Antonio E. Lopez ay ang sumunod na namuno 1932 hanggang 1935 na naging si Antonio Lopez ay naging sa pamahalaang Commonwealth ng Estados Unidos na mayor noong taong 1941. So napansin natin dito na may mga nagtagal talaga na namuno sa pamahalaan ng Estados Unidos. Lalo-lalo na si Feliciano Atencio na halos nasa 10 years ang kanyang pamumuno. Sir Ferds? Thank you, Sir Harold. Maraming salamat po. At nakita natin, mahaba din po pala ang naging linya ng mga pinuno ng bayan ng Moncada nung panahon ng mga Amerikano. Ngayon naman po, kumustahin natin ang bayan ng Moncada, Sir Jomel, nung panahon naman ng mga Hapones. Meron po ba kayang mga lokal na mga kilalang mga personalidad na lumaban para sa kalayaan ng ating bansa sa kamay ng mga Hapones na talagang sinilang sila o native sila from the municipality of Moncada? Sir Jomel. Yes, Sir Ferdy, mayroon. Di ba sa mga naunang episode natin dito sa RTV Channel 26, nabanggit na ang Tarlac ay isa sa mga unang lalawigan ng Pilipinas na sinakop ng mga or binomba ng mga Hapones ng kanilang panahon sa ating bansa. Noong December 29, 1941, pinasok ng mga Hapones ang bayan ng Moncada. Isa sa mga nasawi, si Sargento Alejandro Garcia, na nagpaputok ng baril bilang hudyat sa pagdating ng mga Hapones at ng paglikas ng mga naninirahan dito. Dahil dito, siya ay pinugutan ng ulo. So kinikilala si Sargento Alejandro Garcia bilang isang lokal na bayani sa aming bayan. Sa baryo naman ng Bimulalayaw, na ngayon ay Barangay Ablang, namatay naman si Teniente Eliazar M. Ablang sa pakikipaglaban sa mga Hapones noong February 1943. Samantalang marami pang mga taga-Moncada ang lumahok sa Kapas Death March, ngunit hindi na itala ang kanilang mga pangalan. Karagdagan lamang, Sir Ferdy and Sir Harold, si Teniente Eliazar M. Ablang, sa kanyang alinsunod sa kanyang apelyido, Ablang, tinatawag ngayon ang isa sa pinakamalaking barangay ng Moncada, ang Ablang Sapang. Noong Enero 18, 1945, isang platoon ng C Company ng 13th Infantry Division ang dumating sa Moncada. Isa ring pangkat ng Amerikano ang dumating. Sa may riles ng tren, nagkaroon ng sagupaan ang dalawang pangkat, nasawi ang ilang Hapones, samantalang iba ay sumuko sa mga Amerikano. Ang mga sumusunod, ang mga namuno sa bayan ng Moncada sa panahon ng mga Hapones. Si Ginoong Paulino Tovera noong 1942 at Ginoong Antonio E. Lopez mula 1942 hanggang 1945. So yung kanilang pamahalaan ay Japanese sponsored. Because we, of course, sa panahon na yan, tayo ay nasa ilalim ng ang aming bayan ng Moncada ay nasa ilalim ng pwersa ng mga Hapones. Thank you very much, Sir Joem. So marami rin palang mga matatapang na mga kababayan natin ang naging
mga may tuturing nating bayani na mula sa Mongkada na nagbuwis ng buhay nila para labanan ang pwersa ng mga Hapones noong World War II, no, Sir Joem. So, dapat wag natin silang kalimutan at ipagmalaki din ng mga taga-bayan ng Mongkada. So, marapat din siguro natin bigyan pugay at pagkilala ang mga naging mga mahusay na pinuno ng bayan ng Mongkada sa ikatlong republika. So, after the World War II, when the Third Republic was already born, so may mga namunong linya ng mga pinunong leader sa Mongkada. Sino-sino po kaya ang mga naging pinuno ng Mongkada nung magkaroon na tayo ng ikatlong republika, Sir Harold? Ko. Yes. Tapos na namuno sa lalim ng Estados Unidos at sa Hapones, ay balikan naman natin yung mga namuno sa panahon ng ikatlong republika sa bayan ng Mongkada. So parang nag-enumerate talaga tayo dito at kailangan matandaan natin ito mga dahil napakahalagang kanilang mga pangalan. Noong taong 1946 hanggang 1947, namuno si Alberto Marzan Sr. Noong 1947 to 1948, 1952 to 1955, at 1960 to 1963, namuno si Melanio D. Cochapin at si Primo A. Morales naman noong taong 1948 hanggang 1950. Si Alberto Marzan Sr., 1950 to 1951. So, bumalik siya na namuno pagkatapos kong 1946 to 1947. Si Felipe Obilio, taong 1956 to 1959 hanggang 1964 to 1967. Sumunod sa kanya si Domingo D. Kibuyen noong 1968 hanggang 1971, 1972 to 1975, 1976 hanggang 1979. Sumunod si Atanasio Baldonado, March 30 to December 30, 1979. Sinundan naman ni Wilfredo Macaraeg noong 1980 to 1986. So kaya ko to, di ba? Sumunod dito ay si Silvino Lopez, o isa siyang OIC pa lang nun, or the officer in charge, noong April 1986 hanggang November 30, 1987. At sumunod na naging officer in charge si Teresita C. David noong December 1, 1987 hanggang February 2, 1988. At noong 1988 hanggang 1992 at 1995 to 1998, ang namuno ay si Benito C. Aquino. So, yun po, Sir Perks and Sir Jomel, ang mga namuno sa bayan ng Mongkada sa ikatlong republika. Sir Harold, nakakahinga pa ka sa haba ng linya ng mga pinuno. No? True, nakakalok. Sir Harold, grabe po, ang dami ng mga pinuno sa bayan ng Mongkada. Sir Ferdy, po, Sir Benito C. Aquino ay ang asawa ng kasalukuyan naming mayor sa Mongkada, si Mayor Estelita Montano. Wow. Buhay pa po ba si Benito C. Aquino? Yes, sir. Tingnan po. At least po may idea po tayo. Ngayon sa huling bahagi po ng ating talakayan, Sir Jomel, bilang residente po kayo ng Mongkada, kaya natutuwa po kami, nandito kayo, parang primary source kayo. Maaari niyo po ba kayo bigyan ng paglalarawan sa geografiya ng inyong bayan, lokasyon nito, lawak, at anong karaniwang ikinabubuhay ng mga nananahan dito? Karaniwan, Sir Ferdy, kapag may nagtatanong sa akin kung saan ba ang bayan ng Mongkada, lagi kong sinasabi, ito yung northern part of Tarlac, bago ang it's not actually the northernmost kasi ang susunod dito ay ang San Manuel, ang tinuturing dati na sister municipality niya. Pero katulad ng San Manuel, ang bayan ng Mongkada ay matatagpuan sa dakong hilaga ng Tarlac. Sa bandang timog nito ay ang Paniki, sa hilaga ang San Manuel at ang Pangasinan. Sa silangan naman ay ang Anao. Kaya malapit lang kami doon sa lugar ni Madam May, yung isa sa mga panelist kanina sa isa-isayang lokal ng Anao. At sa kanluran naman ay ang Kamiling at ang Pangasinan. Ang bayan ay may sukat na 85.75 square kilometers. Ang hanap buhay ng mga mamamayan ay pagsasaka, pangingisda,
at may iba't iba ring mga profesyon at mga industriya. Sa mga produkto naman, kilala at mayaman ang mungkada sa palay, tabako, mais, kamote, tubo, sorghum, gulay, singkamas, bawang, sibuyas, bulak at mga prutas. By the way, Sir Ferdy, kilala talaga ang bayan ng Mungkada sa produktong kamote, kaya may tinatawag kami sa Mungkada na Kamote Festival na karaniwang nagiging tema ng mga street dancing competitions sa amin tuwing pagdiriwang ng fiesta. Anong buwan po yung Kamote Festival, Sir Jobel? Sana Tinatawag yung Kamote Festival, Sir Ferdy, kung di ako nagkakamali, tuwing pinagdiriwang din namin ang aming annual festival which happens on the first week to second week of February. Wow, po, sir po. Salamat po. So talaga naman tunay palang may pagmamalaki natin ng bayan ng Mungkada bilang isang mayamang bayan ng probinsya ng Tarlac. So sa kasalukuyan, Sir Harold, ilang barangay naman po ba ang buo-buo sa bayan ng Mungkada? Okay. So, sir, first, bago ko sagutin yung tanong mo, alam mo na, naisip ko, hindi pa pala ako nakapunta ng Mungkada. Literal na tumapak sa, Ayan, Sir Jomel, sponsor. Sir Harold, yung isa sa mga barangay dyan ako naninirahan. Oo, sir. So, one time, kailangan ma-invite mo kami dyan sa bahay ninyo sa Mungkada. Walaan mo kung saan, Sir Harold. Yes, sir. Mungkada in San Manuel, hindi ko pa pala napuntahan na na bayan ng Tarlac. Nadadaanan ko lang pag nagpupunta ng Pangasinan. So sasagutin ko yung tanong ni Sir First kung ilan bang barangay ng Mungkada. So sa kasalukuyan, ang bayan ng Mungkada, Sir First, ay binubuo ng 37 barangay. So ayan, isa-isahin ko, kahit hindi pa ako nakapunta ng bayan ng Mungkada. So meron tayong Ablang Apang. Sir, di ba ito yung Sapang High School? Ako, meron dito yun. Sir Jomel. Okay, sige Sir Jomel. I think sasagutin niya ako mamaya. Meron tayong Arin, Atencio, Banawang East, West, Baquero Norte, Baquero Sur, Burgos, Kalamay, Calapan, Kamaangan West, Kamaangan East, Kamanggaan. Sorry, Kamanggaan East and West. Sorry, Sir Jomel. Campo Santo 1 Norte, Campo Santo 1 Sur, Campo Santo 2, Kapawayan, Lapsing, Mabini, Maluwak, Poblacion 1, 2, 3, 4, Rizal, San Juan, San Julian, San Pedro, San Roque, Santa Lucia East at West, Santa Maria, Santa Monica, Tolega Norte at Sur, Tubang at ang Villa. So, yun yung 7 barangay ng bayan ng Mungkada. San Juan ako, sir. Okay, San Juan ka. Wow, ang dami po pala, Sir Joem, at San Juan si Sir Joem. So nakakatuwa po sa maikling oras po natin pagsasama sa hapong ito, ay marami na naman po tayong natutunan ukol sa kasaysayan ng mga bayan ng ating probinsya ng Tarlac, partikular na ang bayan ng Mungkada. So marami pong salamat, Sir Jomel ng San Felipe High School, no, at sa ating panelist na si Ginoong Harold Gigiam sa inyong pagpapaunlak at sa inyong oras. Wala na po kayong gustong sabihin bago tayo magpaalam, mga ginigiliw naming panelists, Sir Joem, Sir Harold. Sir Jomel, sige ikaw na, sir. Wala. Sir Jomel? Sa mga susunod nating episodes ng Kasaysayang Lokal dito sa RTV Channel 26, syempre inaasahan pa rin natin ang panunood at pakikinig ng ating mga estudyante upang lalo nilang mapagpusay at mapayaman ang kanilang kaalaman tungkol sa kasaysayang lokal ng ating lalawigan. Sir Harold? Gusto ko naman po pasalamatan ang mga nag-assist sa atin dito, Sir Gino at sa RTV Tarlac Channel 26 po, at gayon din ang ating segment host, no, Sir First. Thank you sa pag-research po. Alam ko napakahirap na ng isang segment host kasi naranasan ko yan. So thank you, sir, sa yung pag-research po sa ating episode sa araw na ito. Maraming salamat kay Sir Lambert, no?
nakaka-pressure dahil supposedly ang episode natin ay sa June pass, pero hindi tayo dapat bumabawi. Hindi tayo pinalaki ng sex bomb para bumawi. Dapat lumaban tayo. So ayan, tinanggap natin ang challenge at nagawa natin ang episode. Ito. Salamat po. Ako naman po pagbati sa mga kapatid ko sa Capas National High School at sa aming punong guro na si Dr. Marolito Magkalas at sa aking head teacher, Madam Munina Martinez. So muli po, ito po ang inyong segment host, Ginoong Ferdinand Villanueva, Master Teacher 1 ng Capas National High School, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagbulan. Ito rin ang daan upang ganap nating maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan naman sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Isang magandang hapon at hanggang sa muli. Thank you so much! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng